Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na din kalimutang mag-subscribe. Magandang araw sa lahat ng mga listeners. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Noemi. Ako ay 45 years old at kasalukuyang nakatira sa Pampanga. Ang totoo, nagdadalawang isip ako kung isi-share ko ang nakakatakot na karanasan ko sa dati kong pinagtrabahuan. Pero dahil nakita kong maraming nagpapadala sa inyo ng mga totoong karanasan nila tungkol sa mga aswang at iba pang kababalaghan, naisip ko na panahon na para ibahagi ko na rin ang akin. Hindi ko na lang po sasabihin ang mga totoong pangalan ng mga taong kasangkot at totoong pangalan ng lugar sa istorya ko para na rin sa privacy nila at ng lugar. 4 na taon akong nagtrabaho sa Qatar bilang domestic helper. Pero dahil sa mahigpit ang proseso ng pagkuha ng mga Pinoy workers doon, hindi na na-renew ang kontrata ko. Nawalan ako ng trabaho at napilitang umuwi sa Pilipinas. Hindi ko alam ang gagawin ko dahil hindi ako pwedeng mawalan ng trabaho. Kailangan ko ng pera para sa pantustos sa regular na pagdadialysis ng asawa kong si Noel dahil sa kondisyon niya sa kidney. Mula kasi nang magkasakit ang asawa ko, hindi na siya nakapagtrabaho. Ang panganay naman naming anak na si Rochelle ay graduating na sa college. Gusto ko nang bumigay sa mga oras na yon, pero buti na lang may natanggap akong magandang balita. Ay, ano ba yan? Bakit ngayon pa ako nawalan ng trabaho kung kailan ako maraming pinoproblema? Paano na lang yung mga bayarin? Paano ko maasikasi yung pagpapagamot ni Noel? Yung nalalapit na graduation ni Rochelle? Wala na akong trabaho. Sino kayo tumatawag? Teka, pinsan ko to Ano kayang kailangan nito? Sagot na. Hello, LV. Oh, pinsan. Napatawag ka. Uy, pinsan. Kamusta? Balita ako, nakauwi ka na dyan sa Pampanga. Nalaman ko na ang balita na nawalan ka daw ng trabaho sa abroad. Oo nga kung kailan ko kailangan ng pera para sa asawa ko at graduation ng panganay ko, nagkanda malas-malas pa. Ewan ko ba? Hindi ko na nga alam kung anong gagawin ko Kailangan ko makahanap ng trabaho sa lalong madaling panahon. Kaya nga ako tumawag sa'yo, pinsan. Dahil nangangailangan ng waitress sa pinagtatrabahuhan kong bulaluhan dito sa Iloilo. Ikaw ni-refer ko, insan. Talaga? Bulaluhan? Ay naku LV, salamat. Kailangan ko talaga ng trabaho ngayon Alam mo kahit ano pa yan tatanggapin ko basta trabaho yan. Tamang-tama. Bigla kasing umalis dito yung isang waitress sa kasama ko. Ewan ko kung bakit bigla na lang nawala ang babaeng yun. Kaya naisip ko, ikaw ang ipasok rito. Promise, hindi ka magsisisi, pinsan. Kasi doble yung sahod dito. Mas malaki pa sa sinasahod mo sa abroad. Pinsan, totoo ba yan? Malaki sahod? Oo, pinsan. Sikat kasi yung bulaluhan dito. Dinarayo talaga ng mga turista. Kasi naman, napakasarap ng bulalo ni Ma'am Cirilia. Siya yung magiging amo natin na isa dun. Siya yung isa sa mga may-ari at magiging amo natin. Kaso pinsan, nag-aalala ako. Kasi may nangyari rito. Kapag nalaman mo, baka hindi ka na tumuloy. Ano yung pinsan? May gumagala raw kasing aswang dito. Yun yung mga sinasabi ng taga rito pero 1 taon na ako dito pero wala naman ako nakikita. Pero kasi ang nakakatakot, meron daw mga natatagpo ang bangkay dun sa kabilang bayan. Na ang may kagagawan daw yung mga aswang. Kaya pinsan, nagdadalawang isip ako na sabihin sa'yo yung trabahong to. Ano? Aswang? Ay naku LV, alam mo hindi ako naniniwala sa mga ganyan. Kwento-kwento lang ng mga matatanda yan. At saka yung sinasabi mong natagpo ang bangkay, baka naman pinatay lang yun ng adik o di kaya ng kung sino mang kriminal dyan sa inyo. Basta ako tatanggapin ko yung trabahong ino-offer mo. At saka ayoko matenga. Kailangan ko ng pera Kaya sige, pupunta ako dyan gagamitin ko yung pamasahe kong natitirang galing doon sa ipon. Kung yan ang desisyon mo, pinsan, tsaka wag mo nang alalahanin yung mga gastos tsaka pamasahe. Dahil ako nang bahala sa'yo, sagot na kita. Nako, salamat pinsan. Huwag kang mag-alala, hindi ka mapapahiya sa akin. Gagalingan ko sa trabaho.
Pagkatapos ng tawag na yon, nabuhayan ako. Pakiramdam ko ay nabigyan ako ng panibagong pag-asa. Isang magandang oportunidad yun. Siyempre hindi ko tatanggihan dahil malaki ang sweldo. Pero bigla ko ulit naisip yung sinabi ng pinsan ko tungkol sa aswang. Natawa na lang ako dahil sa panahon ba na ito uso pa rin ang mga aswang-aswang na yan? Kalokohan. Katang-isip lang yan ng mga tao kaya wala akong dapat na ikabahala. Saka wala na akong ibang opsyon, kailangan ko ang trabahong yon. Para sa akin kapag para sa pamilya, wala akong aatrasan. Habang nag-aayos ako ng mga gamit para sa aking pag-alis, hindi na iwasang mag-alala ng asawa kong si Noel. Sinabi niya sa akin kung sigurado na raw ba ako sa papasukin kong trabaho. Nabalitaan niya rin na meron nga raw gumagalang aswang sa lugar sa Iloilo na pupuntahan ko. Kinumpirma raw yun ng aking biyenan na babae na dating tumira sa Iloilo. Meron daw mga lugar dun na may mga aswang. Kaya sobrang nag-aalala ang asawa ko sa pagpunta ko roon. Huwag kang mag-alala, mahal. Mag-iingat naman ako. Tsaka hindi ako naniniwala dun sa mga aswang-aswang na yan o kahit na anong mga mali-maligno na yan hanggat hindi ko nakikita. Para sa atin to, mahal. Kailangan ko yung trabahong yun eh. Hanggat wala pa akong natatanggap na offer sa abroad. Alam mo, ganito na lang. Araw-araw ko kayong tatawagan ng mga bata para hindi nyo naman ako masyadong mamiss, 'di ba? Mahirap para sa akin na mahihiwalay na naman ako sa asawa at 3 anak ko. Pero kailangan kong gawin yun para rin naman sa kanila. Habang nakasakay ako sa eroplano, hindi ko alam pero parang nakaramdam ako ng kakaiba. Para bang may malamig na hangin na bumubulong sa akin na bumalik na ako at huwag nang tumuloy sa pupuntahan ko. Hindi ko gusto ang pakiramdam na yun kaya iniling-iling ko ang ulo ko at nag-isip ng ibang bagay. Pilit ko na lang isiniksik sa utak ko na malaki ang maitutulong sa akin ng trabahong yon sa Iloilo kaya wala akong dapat alalahanin. Makalipas ang 1.5 oras ay narating ko na ang Iloilo. Sinundo ako ni LV sa airport at pagkatapos ay sumakay kami ng jeep at tricycle papunta sa pinagtatrabahuan niyang Bulaluhan. Pagbaba namin ng tricycle, ang sabi ni LV ay kailangan pa raw naming maglakad ng ilang kilometro papunta sa Bulaluhan ng mga amo niya. Pero nag-uumpisa pa lang kaming maglakad ay may nakita kaming kumpulan ng mga tao sa gilid ng kalsada. May tinitingnan ang mga yun. Oh, pinsan, anong nangyari doon? Ba't ang daming tao? Hindi ko rin alam, pinsan eh. Pero mukhang may hindi maganda nangyari. Tara, makiisyoso tayo. Dahan-dahan kaming lumapit sa kumpulang iyon ng mga tao at nang mas makalapit pa kami sa harapan, biglang bumangon ang takot sa dibdib namin dahil bumungad sa amin ang isang katawan ng lalaki na nakahandusay sa kalsada. Duguan yun at wakwak ang tiyan at dibdib nito. Wala na ang mga laman loob at puso ng bangkay, pati na ang ulo nito ay nawawala rin. Halos masuka ako sa tanawing yun na nakita ko. Ang sabi ng ibang nakikiusyoso ay pangatlo na raw yun sa mga lalaking natatagpo ang bangkay at walang ulo. Ay, Diyos ko, anong nangyari dyan? Ba't ganyan yan? Grabe na nga. May nabiktima na naman ng aswang. Aswang? Ay nako, hindi aswang yung may kagagawan yan, pinsan. Tao lang din ang may gawa niyan. Anong tao? Hindi magagawa ng ordinaryong tao yan, pinsan oh. Sigurado kung aswang ang pumatay sa lalaking yan. Diyos ko, hindi na naawa. Pati ulo ng biktima ay pinugot at kinain. Ito na nga yung sinasabi ko sa'yo, pinsan. Nakita mo? Ganyan ang mga nangyayari dito. Ngayon, hindi na kita masisisi kung hindi ka na matutuloy. Hindi ako aatras at matitinag dahil dyan. Naniniwala akong tao lang may gawa niyan. Adik yan, baka mamaya serial killer pala yan. Tara na, umalis na tayo dito at nandidiri lang naman ako. Puntahan na natin yung bulaluhan ng mga amo mo. Yung sinasabi mo. O sige, tayo na at baka naghihintay ng mga amo ko. Umalis kami sa kumpulan ng mga tao at nagmamadaling naglakad.
Habang palayo kami ng pinsan kong si LV sa bangkay ng lalaki ay di pa rin maalis sa isip ko na may ganong nangyayari sa lugar na yun. Sa isip ko mukhang delikado nga roon dahil sa mga natatagpo ang bangkay na wala ng mga laman loob at pugot ang ulo. Pero kahit nakaramdam ako ng pangamba sa kaligtasan ko ay ginusto ko pa rin ituloy ang pagtatrabaho sa lugar na yun dahil hindi mapapakain ng pangamba ko ang pamilya ko. Hindi rin ito matutustusan ng pagdadialysis ni Noel at ang pag-aaral ng mga anak ko. Kaya kahit panganib, susuungin ko para sa kanila. Ilang sandali pa ay nasa tapat na kami ng isang malaking bahay at sa gilid noon ay ang bulaluhan. Oh, dito na tayo pinsan. Ang malaking bahay na yan, dyan nakitira ang mga amo ko. At yung bulaluhan, ayun oh, sa gilid. Diyan tayo magtatrabaho kasama ang mga kasama kong staff din doon. Laki naman pala ng bahay ng mga amo mo. Mukhang mayaman ano? Mayaman talaga sila. Pinsan, parehong patay na ang mga magulang nila eh. Kaya silang dalawa na lang ni Sir Serafin. Yun yung nakababata niyang kapatid at yun na rin ang kasama niya sa buhay. Mababait sila pinsan, lalo na si Ma'am Cerilia. Si Sir Serafin kasi masyadong seryoso at tahimik. May pagka-weirdo rin. Kaya bihira lang siya lumabas ng bahay. Alam mo, 2 taon pa lang tong business nilang bulaluhan, pero successful yan. Sikat na sikat yan dito. Dinarayo yan ng mga turista, lalo na ng mga foreigners. Kasi napakasarap ba naman ng bulalo na mismong si Ma'am Cerilia ang nagluluto. Ang swerte naman nila. Sana lahat mayaman tsaka maswerte sa buhay. Ay naku, sinabi mo pa. O halika pinsan, at ipapakilala na kita sa kanila. Dinala ako ni LV sa loob ng malaking bahay at mas lalo akong namangha. Ang bawat sulok ng bahay ay puno ng magagandang dekorasyon at mga kasangkapan na tila gawa sa mamahaling materyales. Ang mga dingding ay may mga nakasabit na kwadro na may nakaguhit na magagandang larawan. Habang ang mga bintana ay malalaki at nagbibigay ng natural na liwanag sa buong espasyo. Ang kisame ay mataas at may mga chandeliers na gumikislap na nagdadala ng napaka-engranding atmosfera. Sa bawat hakbang ko sa loob tila bumabalot sa akin ang kakaibang pakiramdam ng karangyaan at ganda sa loob ng bahay na yun. Di nagtagal ay may narinig akong mga yabag na bumababa sa hagdan. Napalingon kami sa aming likuran at nagulat pa kami nang bumungad sa amin ang isang magandang babae na mestisahin at isang gwapong lalaki na hanggang balikat ang buhok. Ma'am Cerilia at Sir Serafin, siya po pala yung sinasabi kong pinsan ko na mag-a-apply po bilang waitress sa bulaluhan. Siya po si Naomi. Naomi, sila ang mga amo ko. Sina Ma'am Cerilia at si Sir Serafin. Ay, magandang araw ho. Ako si Noemi. Ang sabi ko kasi ng pinsan ko na kailangan daw ho kayo ng waitress kaya sinama niya ako rito. Magandang araw rin. Nice meeting you, Noemi. Ako si Cerila at siya naman yung younger brother kong si Serafin. So, ikaw pala yung sinasabi ni LV na pinsan niya galing Pampanga. Tamang-tama dahil umalis yung dating waitress namin at hindi na bumalik, kaya ikaw na ang papalit sa kanya. Tanggap ka na, Noemi, ha? Pwede ka nang mag-umpisa bukas. Sa ngayon, ipapakita muna sa'yo ni LV yung mga gagawin mo at pagkatapos ay pwede ka nang magpahinga, ha? Alam kong pagod ka sa biyahe. Sige na, LV, sama mo siya sa bulaluhan para ma-familiarize siya. Ha? Talaga, ho? Naku, maraming salamat, ho. Kailangan ko talaga ng trabaho mula nung nawalan ako ng trabaho sa Qatar, eh. Malaking tulong ho ito sa akin kaya maraming salamat, ho. Walang anuman. Pinsan ka naman ni LV kaya hindi na kita hihinga ng iba pang mga requirements, ha? Malaki ang tiwala ko kay LV kaya alam kong mapagkakatiwalaan ka rin. Oh, maraming salamat po talaga, ma'am. Hindi ho kayo magsisisi. Masipag ho ako at gagalingan ko ho talaga sa trabaho. Tuwang-tuwa ako sa mga oras na yun dahil natanggap ako sa trabaho at mukhang okay talaga ang mga amo ko. Tama si LV, mabait nga si Ma'am Cerila. Sa unang tingin akala ko mataray dahil medyo matapang ang maganda niyang mukha. Pero mabait naman pala.
At tama rin ang pinsan ko dahil weirdo nga ang kapatid ni Ma'am Cirila. Nang ipakilala ito sa akin ng aming among babae, tumangulang ito at matipid ng ngumiti. Kahit napakagwapo ng amo naming lalaki, bakas sa mukha nito ang pagkaseryoso. Pagkatapos akong ipakilala ni LV sa mga amo namin, dinala niya ako sa bulaluhan. Nakita ko na maraming ang customer na kumakain doon. Ipinakilala niya ako sa iba pang staff sa bulaluhan. Binati naman nila ako. Mukhang mababait din sila at madaling pakisamahan, kaya sa isip ko ay wala talaga akong magiging problema sa bago kong trabaho. Maayos naman ang unang araw ko roon. Nakapagpahinga ako matapos na ituro sa akin ni LV ang mga gagawin ko. Stay in dun ang mga staff sa bulaluhan. Ang quarters namin ay nasa likod ng malaking bahay ng aming mga amo. Magkasama kami ni LV sa kwarto. Maluwag ang kwarto, malinis at maayos. Ang sabi niya ay kasama niya raw noon sa kwartong yun ang dating waitress na bigla na lang umalis nang hindi nagpapaalam. Sinabi pa niya na nandoon pa nga raw ang mga gamit nito na hindi na binalikan. Gusto nga niyang i-dispatcha na ang mga gamit na yon, pero ang utos ng amo namin ay huwag daw itong galawin dahil baka bumalik daw ito at kunin ang mga gamit nito. Bago ako matulog, tinawagan ko si Noel at ang mga anak ko. Ang sabi ko ay maayos naman akong nakarating doon at mabait ang mga amo namin ng pinsan ko. Hindi ko na ipinaalam sa kanila ang tungkol sa mga natatagpuang bangkay sa lugar na pinagtatrabahuan ko dahil ayokong mag-alala pa sila. Pagkatapos noon, naghanda na akong matulog at naging maayos naman ang tulog ko ng gabing yun. Kinaumagahan, nagumpisa na ako sa trabaho. Ang magiging trabaho ko ay tagakuha ng orders ng mga customer, magsaserve at tagalinis ng pinagkainan at ng restaurant kapag magsasarado na. May kapalitan naman daw ako sa paglilinis sa restaurant kaya hindi ako masyadong mapapagod sa trabaho. Bukod sa amin ni LV, may isa pa kaming kasamang waitress doon. Meron din doon na isang kahera at isang tagahugas ng pinggan. Ang tagaluto naman ng mga putahe at espesyal na bulalo ay si Ma'am Cirila lang. Hindi nga ako makapaniwala. Paano kaya nakakaya ng amo naming babae na magluto ng napakaraming putahe sa isang araw? Nakapagtataka rin na hindi ito nagpapatulong sa pagluluto. Ang gusto niya ay siya lang ang gagawa noon. May sarili nga siyang silid-lutuan na siya lang ang pwedeng pumasok. Mahigpit niya kaming pinagbabawalan na pumasok doon dahil para sa kanya, sagrado ang silid-lutuan na yon at siya lang ang maaaring gumamit. Kahit maghapon kaming pagod sa buong araw na maraming customer sa bulaluhan ay sulit naman dahil libre ang pagkain naming mga staff mula almusal hanggang hapunan. Excited nga ako dahil lahat kami ay nakakakain din ng bulalong niluto ni Ma'am Cirila. At nang matikman ko yun ay napakasarap nga ng bulalong yun. Ngayon lang ako nakatikim ng ganong klaseng bulalo. Nanunuot ang lasa ng sabaw sa dila ko hanggang sa lalamunan ko. Ang buto ng baka na ginamit doon ay mas nagpapalinamnam sa bulalo. Yun na yata ang pinakamasarap na bulalong natikman ko. Isang gabi habang magkasama kaming naghahapunan ni LV, Kakaiba talaga itong bulalo ni Ma'am Cirila, ano? Kaya pala binabalik-balikan to ng mga customer sobrang sarap. Sabi sa'yo napakasarap at walang katulad ang bulalo ni Ma'am Cirila. Kaya sikat na sikat ang bulaluhang to. Ibang klase si Ma'am, ano? Maganda na, mabait pa, magaling pang magluto. Pwede na talagang mag-asawa. May nobyo na ba yan si Ma'am? Ang alam ko, wala Single yan si Ma'am Cirila. Ewan ko ba? Lahat nasa kanya naman na. Pero parang ayaw sa lalaki. Masyado yatang pihikan si Ma'am. Di mas lalo na yung kapatid niyang si Sir Serafin. Alam mo ba, bihira lang magsalita yun. Kung magsasalita man siya, napakalumanay. Bihira na nga siyang magpunta sa bulaluhan. Si Ma'am Cirila lang talaga araw-araw na nandito kasi nga siya lang ang tagaluto. Umupunta lang si Sir Serafin dito pag may sasabihin kay Ma'am Cirila. Pagkatapos ay papasok na ulit sa bahay nila. Ayun, at magkukulong ulit sa kwarto niya. Pero maiba ako, pinsan. Narinig mo na ba yung chismisan kanina sa dalawang customer na yun?
Meron na naman daw matagpo ang bangkay na lalaki dun sa kabilang bayan. Wakwak na naman ang tiyan at dibdib. Wala na daw laman at loob pati puso. Pati yung ulo ng biktima, Diyos ko, wala na rin. Ay, Diyos ko. May umatake talagang serial killer dito, pinsan. Pero alam mo yung pinagtataka ko? Mga lalaki yung pinapatay ng killer. Yung nakita natin nung nakaraan, lalaking biktima rin yun, di ba? Ano kaya yun? Kamodus yung mga ganun. Ano ba naman yan, Insan? Sinabi ko na nga sa'yo na hindi tao ang gumagawa niya ng ganito dito. Aswang. Yun ang nambibiktima ng mga lalaking yun. Pinsan, promise maniwala ka. Kinukuha yung mga laman loob at puso. Aswang lang naman makakagawa nung ganun. Ay nako, hindi pa rin ako naniniwala sa mga aswang na yan hanggat hindi ko yan nakikita. Dapat mas pag-igtingin pa kasi ng otoridad dito yung pagtugis sa mga serial killer na yon. Kahit anong sabihin ng pinsan ko tungkol sa aswang, hindi talaga ako naniniwala na may ganung nilalang. Sa isip ko, likha lamang ito ng imahinasyon at takot ng mga tao noong unang panahon. Hindi naman sa pagmamataas, pero mas pinaniniwalaan ko ang mga paliwanag ng science at logic kesa sa mga aswang. Para sa akin, hanggang walang sapat na ebidensya, mananatiling kwento na lang ang mga ito. Pero wala akong kaalam-alam na sa mismong gabing yun, magbabago ang paniniwala kong yun. Tiyakin mo na nakakandado yung pinto sa harap at likod, ha? Baka mamaya kasi makapasok dito yung aswang. Ay naku, ayan ka na naman. Aswang ka na naman ang aswang. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na walang aswang? Mas matakot ka sa buhay kaysa sa kalokohan ng mga aswang na yan. Doon ka matakot sa serial killer na gumagala. Kaya sige na, pumunta ka na sa kwarto natin at isarado mo yung pinto. Saka mo na lang buksan pagpapasok na ako, ha? Naku, bahala ka na nga dyan, Insan. Oh, hintayin na lang kita sa kwarto, ha? Ay naku, ito talagang si LV. Puro na lang aswang ang nasa isip. Ay ako. Ay okay. Gusto na ako maglinis dito. Lalampasuhan ko na lang yung kusina sa likod pagkatapos sunod na ako sa kanya. Ay ako, antok na ako. Ha? Nakabukas pala yung pinto rito sa likod. Kanina nakasara to ah. Ano yun? Parang may tumatakbo. Nasa likod ako ng kusina ng restaurant nang makita kong nakabukas ang pinto roon. Ang nakapagtataka, isinara ko naman yun bago ako maglinis sa harap ng restaurant. Nagulat ako nang marinig kong tila may tumatakbo sa bakanting lote. Meron kasing bakanting lote sa likod ng restaurant. Ang bakanting lote na yon ay parte pa rin ng lupang kinatitirikan ng malaking bahay ng mga amo namin. Bale, yun ang nasa likod ng tinutuluyan naming quarters. Mas lumalakas ang tunog ng kumakaluskos. Kinabahan ako dahil baka naroon ang serial killer na gumagala. Napahawak ako sa dibdib ko. Isasara ko na sana ang pinto nang may nakita akong may kung anong naglalakad at pumasok ito sa lumang bodega na naroon din sa bakanting lote. Natatandaan ko na sinabi sa amin ni Ma'am Cirila na bawal din daw kaming pumasok sa bodegang yon. Delikado daw dun dahil meron daw dun malaking butas kung saan may lumalabas na mababangis na ahas. Kaya ang ginawa nila, isinara ang bodegang yun. Dati raw imbakan ng mga lumang gamit ang bodega pero bigla na lang daw nagkaroon doon ng malaking butas mula nang lumindol noon sa lugar na yon. Siyempre, sino ba naman kami para sumuway? Ayaw naming magkaroon ng problema kaya sumusunod na lang kami sa mga ipinagbabawal ng amo naming babae. Nang tumapat sa kinatatayuan ko ang naglalakad na yun, biglang nanindig ang lahat ng balahibo ko at nanginig ang buo kong katawan nang makita ko ang isang kakaiba at nakakatakot na nilalang. Nababalutan ng parang kaliskis ang buo nitong katawan. Malaki ang mga paa at merong mahahabang mga kuko. Meron din itong mahabang buntot na parang sa butiki. Hindi ko masyadong naaninag ang mukha nito pero nakakakilabot talaga ang anyo ng nakita ko. Napatanong ako sa sarili ko sa mga oras na yun kung yun na ba ang sinasabi nilang aswang.
Di nagtagal ay pumasok ang kakaibang nakakatakot na nilalang na yon sa loob ng lumang bodega. Hindi ko alam kung paano yun nakapasok doon. Nakakandado yun. Kailangan pa niyang sirain ang kandado bago siya makapasok. Pero laking pagtataka ko nang napakabilis niyang nakapasok doon. Dali-dali kong isinara ang pinto at nagmadali sa paglalampaso ng sahig sa kusina, saka nagmamadali kong isinara ang restaurant at patakbong pumunta sa quarters namin. LV, bilis, buksan mo yung pinto! Ano ba? Bakit ang lakas mong kumatok, pinsan? Mamaya magreklamo sa atin yung mga ibang nakatira dito sa kwarto. Ano ba nangyari? Bakit parang hinahaangos ka, takot na takot? Mabilis akong pumasok sa loob ng kwarto namin at sinabihan siya na huwag mag-iingay. Shh! Huwag ka maingay, pinsan. Baka marinig tayo. Nandun siya sa loob ng lumang bodega. Ha? Anong sinasabi mo? Sino nga nandun sa bodega? Pero diba bawal puntahan yun? Makinig ka. Nakita ko na yung sinasabi mo, pinsan. Nakita ko na yung aswang. Ano? Nakita ko ang bakas ng kilabot sa mukha ng pinsan ko. Ilang minutos ang hindi nakapagsalita at nakagalaw sa sinabi ko. Hindi rin sa makapaniwala na nakita ko ang aswang. Diyos ko, pinsan. Totoo ba yung sinasabi mo? Totoong nakita mo yung aswang na bumibiktima ng mga lalaki? Oo, alam mo nakakatakot nga yung itsura niya eh. Kung alam mo lang, gusto ko nakatakihin sa puso nung makita ko siya doon sa bakanting lote. Alam mo kung dati hindi ako naniniwala, ngayon naniniwala na ako. Oo nga, tama ka, may aswang nga. Sigurado ako eh, hindi tao o hayop yung nakita ko. Pero hindi ko nakita yung mukha niya. Kaya hindi ko malaman kung lalaki o babae yun eh. Buti na lang at hindi ka nakita ng aswang. Kung hindi, pupuntiryahin ka nun. Saka anong ginagawa niya dun sa loob ng bodega? Di kaya dun siya nagtatago, pinsan? Diyos ko, delikado tayo dito. Dahil nasa paligid lang pala natin yung aswang. Kailangan na malaman ito nila Ma'am Cirilia. Hindi kami masyadong nakatulog ng gabing yun. Nangangamba kami ni LV na baka sa quarters naming mga staff biglang pumasok ang aswang na nakita ko. Kinaumagahan, kinausap namin ang mga amo namin tungkol sa nakita ko kagabi. What? Aswang? Opo, ma'am. Kitang-kita ko ho kagabi yung aswang na pumasok doon sa lumang bodega, doon sa bakanting lote. Hanggang ngayon ba naniniwala kayo sa mga ganyan? Hello, nasa modern era na tayo at saka imposibleng may makapasok sa bodega dahil hindi basta-basta masisira ang mga kandado doon. Maniwala ho kayo sa akin, ma'am. Totoo ho yung sinasabi ko. Hindi ako namamalikmata. May halimaw po. Pumasok doon sa bodega. Noong una, ma'am, hindi rin naman ako naniniwala eh. Hindi ako naniniwala dyan sa mga aswang na yan. Sinabi ko ho yan, na pag hindi ako nakakita, hindi ako maniniwala. Akala ko ako gawa-gawa lang yung kwento na yan eh. Pero mula nung nakita ko yung nakakatakot na nilalang kagabi, naniwala na ho talaga ako may aswang. At kung doon siya nagtatago sa bodega, mapapahamak ho tayong lahat. Totoo po yung sinasabi ng pinsan ko. Kalat na po sa lugar natin yung gumagalang aswang na nambibiktima ng lalaki, ma'am. Kapag po natatagpuan yung mga bangkay na nagiging biktima ng aswang, wakwak na yung tiyan at dibdib. Tapos po, wala pang mga laman loob at puso. Pati na po yung ulo ng mga biktima ay pinupugot ng aswang. Ang hula ko po talaga, babae yung aswang na gumagala dahil puro lalaki naman po yung binibiktima at nagiging bangkay na natatagpuan. Kung totoong may aswang nga, dapat ay mag-ingat kayo. Huwag kayong lalabas sa gabi kung ayaw niyong madali ang mga buhay niyo. Sa sinabi ni Sir Serafin ay bigla akong kinilabutan. Kahit bihira siya magsalita, kabisado ko ang boses niya. Pero nang araw na yun tila may iba sa tono ng boses ng amo naming lalaki. Hindi ko mawari pero parang may diin ang pagkakasabi niya. Bueno, para matahimik kayo, puntahan natin yung bodega. Sige, tingnan natin kung naroon nga yung aswang na sinasabi nyo para matapos na to. Nagpunta kami sa bakanting lote. Nakita kami ng ibang staff ng bulaluhan kaya nakiusyoso na rin sa amin.
May dinukot na susi si Ma'am Cirila sa kanyang bulsa at yun ang ginamit niya para mabuksan ang kandado sa bodega. Pagkaalis ng kandado ay dahan-dahan niyang binuksan ng malaking pinto na gawa sa bakal. Nang sumilip kami ay napakadilim sa loob at wala kaming makita. May dinukot ulit sa bulsa si Ma'am Cirila, isang flashlight. Binuksan niya yon at sama-sama kaming pumasok sa loob. Dahil sa liwanag ng flashlight, kitang-kita na namin ang loob ng lumang bodega. Malaki yun at may mga nakatambak na kahon sa gilid. Pero ang nakapukaw sa aking paningin ay ang malaking butas sa gitna ng bodega. Para itong malalim na hukay. Gamit ang flashlight tiningnan namin ang loob. Nakita namin na mamasa-masa yun at may mga lumot. O ayan, sige, libutin nyo. Walang aswang, di ba? Imposibleng makapasok kasi dito sa bodega yon dahil sa kandado pa lang, mahihirapan na siyang sirain to. At yan ang sinasabi ko sa inyong butas na likha nung nagdaang malakas na lindol. May mga lumalabas na malalaki at makamandag na ahas dyan kaya namin sinarado itong bodega. Tsaka sinubukan na naming takpan yan pero ayan, nagkakaroon ulit ng butas. Baka dahil binubutas ng mga ahas o kaya sadyang malambot na yung lupa kaya madali nang magkaroon ng butas. Pero hindi ako pwede magkamali. Diyan ho talaga pumasok yung aswang eh. Paano? Noemi, walang makakapasok dito. Kaya wag mo nang ipilit dahil nakita mo na ang loob ng bodega, hindi ba? O nakita mo na wala namang aswang doon. Siguro dapat mo nang kalimutan yung nakita mo kagabi. Ang mabuti pa ay pumunta na kayo sa bulaluhan at maraming gagawin doon, ha? O at kayo naman, wala ba kayong mga trabaho? Bumalik na kayo sa bulaluhan at huwag kayo makisyosa dito. Ay nako. Wala na kaming nagawa ni LV kundi ang sumunod. Habang naglalakad kaming dalawa papunta sa bulaluhan, nakita kong dalawang kandado na ang inilalagay ni Ma'am Cirila sa pinto ng bodega habang tahimik lang na nakatingin sa ginagawa niya ang kapatid niyang si Sir Serafin. Pagbalik namin sa restaurant, hindi pa rin maalis sa isip ko ang nakita ko nung nagdaang gabi. Kahit anong pilit kong unawain ang sinasabi ni Ma'am Cirila na imposibleng makapasok doon ang aswang, ayaw pa ring maniwala ang utak ko. Naglalaro pa rin sa isip ko kung ano ang purpose ng malaking butas sa loob ng bodega. Hindi kaya doon naglulungga ang aswang kaya ayaw nilang takpan ang butas na yun? Saka hindi matanggap ng utak ko yung dahilan na may mga lumalabas na makamandag na ahas sa butas tapos isinasarado lang nila yung pinto. Ba mas mainam pa rin na natakpan yung butas para hindi makalabas yung mga ahas? Kahit ganito ako, may pinag-aralan naman ako. Ang alam ko kasi ang mga malalaking ahas ay may malalakas na katawan at kaya nilang maghukay ng kaunti sa malambot na lupa para makapasok, makalabas o magtago. Pero hindi sila nakagagawa ng malalaking butas tulad ng mga hayop na likas sa paghuhukay gaya ng aso o baboy. Kadalasan gumagamit lang ang mga ahas ng mga butas na ginawa na ng ibang hayop o mga likas na puwang sa lupa o bato. Kaya hindi ka panipaniwala yung sinabi ni Ma'am Cirila na kahit tinakpan na ay nagkakaroon pa rin ng butas doon dahil gawa ng mga ahas. Naniniwala ako na sinadya talagang magkaroon ng butas doon. Nung araw na yon, hindi ako mapakali. Kailangan mapatay ang aswang na yon na gumagala dahil baka may mabiktima na naman ito. Lalo na't umaaligid ito sa bakanteng lote na malapit sa quarters namin. Baka mamaya sa susunod ay isa na sa amin ang mabiktima nito kaya nagplano ako na mag-imbestiga. Sisiguraduhin ko na maniniwala na ang mga amo namin lalo na si Ma'am Cirila na dun sa lumang bodega nagtatago ang aswang. Kaya kinagabihan sinadya kong magpaiwan sa restaurant. Sinabi ko sa pinsan kong si Elvin na kinausap ko yung tagalinis sa araw na yon na ako muna ang papalit rito. Si Kaloy yun, nakapalitan ko na masama pa rin ang pakiramdam kaya ako ang naiwan sa restaurant. Alas 8 na ng gabi, pumunta ako sa kusina. Binuksan ko ng kaunti ang pinto roon habang nagtatago ako sa likod nun.
Inabangan ko ang paglabas ng aswang dahil malakas talaga ang kutob ko na dun sa lumang bodega ito naglulungga. Ilang minuto pa ang lumipas nang may marinig na akong naglalakad, kasabay ng mga kaluskos sa bakanting lote. Maya-maya nanlaki ang mga mata ko nang biglang sumulpot sa kung saan ang kakaibang nilalang na pangalawang beses ko nang makita. Nangilabot na naman ako nang makita ko ang nakakatakot na nilalang na yon na puno ng kaliskis ang buong katawan at may mahabang buntot. Dahan-dahan itong naglalakad papunta sa lumang bodega. Mas lalo akong nangilabot nang lumingon ang ulo nito sa pinto kung saan ako nagtatago at palihim na nakasilip. Doon ko nakita ang itsura ng mukha nito. Meron itong mahabang nguso at nang ibuka nito ang bibig, lumabas ang malalaki at matutulis na mga ngipin nito habang tumutulong mula roon ang malapot nitong laway. Inilabas din ito ang mahaba nitong dila. Kitang-kita ko rin ang malaki at nanlilisik nitong mga mata. Aalis na sana ako sa pagkakasilip sa pinto nang bawiin ng aswang ang tingin nito sa kinaroroonan ko at nagmamadaling dumiretso sa bodega. Mas itinutok ko ang tingin ko sa nilalang na yon kung ano ang susunod nitong gagawin at nagulat ako nang makita kong may hawak na itong kung ano na ipinambukas sa bakal na pinto ng bodega at pumasok doon ang nakakatakot na nilalang. Kahit natatakot ako't kinagabahan, dahan-dahan akong naglakad papunta sa bodega para silipin yun. Pagdating ko sa tapat ng bakal na pinto, napansin ko na bahagyang nakabukas yun. Idinikit ko ang tenga ko sa nakaawang na pinto at may narinig akong kumakaluskos sa loob. Tama nga ang hinala ko. Doon nang tatago ang aswang na yon. Kinapakapa ko ang bulsa ko at kinuha ang maliit na flashlight. Itinutok ko iyon sa loob ng bodega para makita kung ano ang ginagawa ng aswang sa loob. Sa mga oras na yon, ewan ko ba kung saan ako humugot ng tapang na gawin yon. Alam kong sa maling galaw lang ay maaari akong mapahamak sa kapangahasan ko. Pero nandun na ako wala nang urungan. Kailangan kong mapatotohanan at toong doon nagtatago ang aswang. Nang tumutok ang maliit na ilaw sa loob ng bodega, kitang-kita ko ang aswang na nakatalikod at pumapasok sa malaking butas na naroon. Agad kong pinatay ang flashlight dahil kapag nakita ng aswang na tinutukan ko ito ng ilaw, ako ang aatakihin ito. Pawisan akong napabuntong hininga habang nanginginig ang mga kamay ko. Sabi ko na nga ba, dun sa butas na yun naglulungga yung aswang na yun Bukas na bukas talaga sasabihin ko to kay Ma'am Cirila. Nagmamadali akong umalis sa labas ng bodega at nagpunta sa quarters namin ni Elvie at halos gibain ko na ang pinto ng kwarto namin sa kakakatok ng pagbuksan ako ni Elvie. Oh, pinsan! Sobra ka namang makakatok ng pinto. Ano ba nangyayari? Elvie! Nakita ko na naman yung aswang. Ano? Saan mo nakita? Doon pinsan, sa lumang bodega pumasok yung aswang. Ano ka ba naman, pinsan? Sabihin mo nga sa akin yung totoo. Sinasadya mo na ikaw maiwan dun sa restaurant, para makita mo yung aswang. Diyos ko naman, insan. Papakamatay ka ba? Paano kung makita ka ng aswang at ikaw ang atakihin? Gusto ko lang naman malaman na doon talaga nagtatago yun Alam mo ba, nakita ko may ginamit siyang bagay para mabuksan yung bakal na pinto doon sa bodega. Tapos, pumasok siya doon. Nung sinundan ko siya, nakita ko na pumasok siya sa malaking butas doon sa loob ng bodega. Tama yung kutob ko na doon naglulungga yung aswang doon sa butas na yun. Elvie, dapat sabihin na natin to kay Ma'am Cirila. Nasa bakuran lang nila nagtatago yung aswang. Nang gabing yun, hindi na naman ako dinalaw ng antok. Nangingilabot pa rin ako sa nasaksihan ko. Hindi ko makalimutan yung mukha ng aswang. Hindi ko nga lang alam kung nakita niya ako. Kasi kung nakita niya ako, tiyak na susugurin niya ako. Pero hindi, dumiretso sa loob ng bodega. Kinaumagahan, kinausap namin ulit ni pinsan ang mga amo namin. Maniwala ho kayo, doon ho siya pumasok. Doon sa malaking butas sa loob ng bodega. Sa tingin ko doon talaga nagtatago yung aswang na yun. Ma'am, sir, hindi po tayo ligtas dito kung nandun sa loob ng bodega yung aswang na yun. Kailangan na po tayong kumilos.
Dapat nga po malaman na ng kinaukulan to para mapuksa na yung halimaw na yun. Sigurado ba kayo sa sinasabi nyo? Di ba tinignan na nga natin yung loob ng bodega? Wala naman tayong nakita. At kung totoo man yung sinasabi mo, Noemi, nasa ng ebidensya? Wala. Puro ka lang naman sabi, wala kang maipakitang matibay na ebidensya. Nakita mo nga, oh. Asan ang ebidensya? Wala. Bigla akong natigilan. Ano nga ba naman ang ebidensya ko? Pero para sa akin, matibay na ebidensya ang nakita ko kagabi. Nasa panganib kami kung hindi kami aaksyon. Ma'am Cirila, hindi namin kayo pipiliting maniwala sa sinasabi namin. Pero hindi po ako nag-aalala sa kapakanan ko at ng pinsan ko. Nag-aalala din ho ako sa kapakanan nyo at ng mga kasama namin sa trabaho. Paano kung isang gabi tayo na yung targetin nun? Aantayin nyo pa ho bang may mapatay sa atin? Hindi nakapagsalita ang mga amo namin, lalo na si Ma'am Cirila. Tila napahiya pa ito sa sinabi ko. Si Sir Serafin naman ay nakayuko lang ang ulo at hindi tumitingin sa amin. Maya-maya napansin kong tinitigan ako ng matalim ni Ma'am Cirila bago ulit ito muling nagsalita. Okay, fine. Kakausapin namin ni Serafin yung mga kinauukulan dito para sa ikapapanatag ng kalooban nyo, ha? Pero wag na muna kayong magkakalat sa iba ng mga natuklasan nyo dahil baka makaapekto sa bulaluhan. Okay? Kapag nalaman ng mga tao na may aswang na nagtatago sa bakura namin, hindi na dadayuhin at pupuntahan ng mga tao yung bulaluhan at masisira yung negosyo namin. Naiintindihan nyo? Opo, ma'am. Wala ho kaming pagsasabihan. Pagkatapos sabihin niyo ni Ma'am Cirila, tahimik na silang tumalikod ni Sir Serafin sa amin. Nakahinga na kami ng maluwag dahil gagawa na ng paraan ang mga amo namin para masolusyonan ang problema namin sa aswang. Pagkagaling namin sa bahay ni na Ma'am Cirila, nagpunta na kami sa bulaluhan para magtrabaho. Pagdating namin doon, napakarami na namang kumakain. Sa tingin namin, mas lalo pang dumami ang mga customer sa araw na yon. Hindi ko naman sila masisisi dahil napakasarap naman kasi ng mga putahe, lalo na ang specialty na bulalo ni Ma'am Cirila. Kumuha ko ng order ng isa sa mga customer nang marinig ko ang pinag-uusapan ng dalawang babaeng customer sa kabilang mesa. Ang sabi ng isang matabang babae, may nabiktima na naman daw ang aswang. Dalawang lalaki raw ang natagpuang wala ng buhay. Parehong wakwak ang mga tiyan at dibdib. Wala na ang mga laman loob at puso ng mga ito. Pareho ring wala ng mga ulo ang mga kawawang biktima. At sabi pa nung kausap niyang babae, sigurado raw na babaeng aswang ang gumagala sa lugar nila dahil puro mga lalaki ang pinapatay nito. Pero ang nakapagtataka, di ba ang mga aswang, mapalalaki man o babae, ay hindi namimili ng bibiktimahin? Bakit puro lalaki lang ang pinapatay ng babaeng aswang na yun? Napapailing na lang ako. Sa isip ko, malapit na ring magwakas ang kasamaan ng aswang na yun dahil alam na namin kung saan ito naglulungga. Kapag nalaman na ng mga kinauukulan ng tungkol doon, mapupuksa na ang halimaw na yun. Pagkatapos kong kunin ang order ng isang customer, dumiretso ako sa counter at iniabot ang order sa isa naming kasamahang lalaki. Sabi niya sa akin, iabot ko na lang daw yun kay Ma'am Cirila sa loob dahil siya ang magbibigay ng order na bulalo. Pinaalalahanan pa niya ako na kumatok muna sa silid-lutuan ni Ma'am Cirila at huwag basta-basta papasok kung ayaw ko raw mapagalitan ng amo naming babae. Agad kong sinunod ng sinabi niya at nang madali akong pumasok sa loob ng kusina. Nagpunta ako sa pinakadulo kung saan naroon ang silid-lutuan ni Ma'am Cirila na siya lang ang maaaring gumamit. Nasa tapat ako ng pinto ng silid-lutuan nang may maamoy akong napakalansa. Muntik nang bumaliktad ang sikmura ko sa amoy na yun para bang galing sa kinatay na kung ano. Ay, ang sakit naman sa ilong ng amoy na yun. Napakalansa. Saan kaya nanggagaling yun? Dito kaya sa silid-lutuan ni Ma'am Cirila? Kakatok na sana ako sa pinto nang biglang bumukas yun at lumabas si Ma'am Cirila.
Muntik na akong mapasigaw sa gulat nang makita ko ang amo naming babae na may suot na dugoang apron. Anong ginagawa mo rito? Kasi ma'am, inutusan mo ako ni Kuya Marlo na puntahan kayo dito dahil may umu-order po ng bulalo. Sabi ko kasi niya kayo raw po yung magbibigay ng order. Okay, sige, bumalik ka na roon. Dadalhin ko na lang sa labas yung order na bulalo. Aalis na sana ako nang may mapansin ako sa loob ng silid-lutuan dahil bahagyang nakabukas ang pinto. May nahagip ang mga mata ko na bilog na bagay na nakapatong sa mesa sa loob ng silid-lutuan. Napansin ko na may bahid ng dugo ang bilog na bagay na yon pero hindi ko mawari kung ano. Nang mapatingin ako kay Ma'am Cirila, nakita kong titig na titig siya sa akin bago tuluyang isinara ang pinto. Bigla akong kinabahan sa nakita ko. Ano kaya yung bilog na bagay na yun na may dugo? Naisip ko na baka yun ang iluluto niya kaya may bahid din ng dugo ang suot niyang apron. Baka karni lang yun na hinihiwa niya kaya pinili ko na lang baliwalain yun at nagpatuloy sa aking trabaho. Inahapunan, nilapitan ako ni LV at nagsabi na masama raw ang pakiramdam niya. Masakit daw ang ulo niya. Pinsan, maatake na naman yung migraine ko eh. Pwede bang ikaw muna yung kumuha ng order at mag-serve sa mga customer? Magpapahinga lang ako saglit at iinom ng gamot. Naku pinsan, inuman mo na ng gamot yan at magpahinga ka. Ako na lang ang gagawa ng mga gawain mo. Salamat pinsan. Pala, ikaw ulit ang nakatoka na maglinis ng restaurant dahil nagpaalam na si Kaloy kina Ma'am Cirila. Uuwi na raw siya sa Cagayan dahil doon na raw siya magpapagamot. Malala na daw ang TB, kaya ayun, nag-resign na. Kaya habang wala pang kukuhang kapalit, ikaw muna maglilinis dito sa restaurant ang buong linggo. Huwag ka mag-alala pinsan, dahil kung isa ka lang maglilinis, edi mas may dagdag sa sweldo mo. Di ba nga mas ayos yung pinsan? Mas malaki may papadala mo sa mag-ama mo dun sa Pampanga. Ay ganun ba? Kawawa naman si Kaloy. Pero at least may dagdag sa sweldo ko. Pero pinsan, Ano naman yun pinsan? natatakot na kasi ako eh. Baka mamaya magpakita na naman yung aswang. Yun na nga rin ang inaalala ko pinsan. Kung gusto mo, samahan na lang kita hanggang sa matapos ka maglinis. Kailangan mong ipahinga ng maaga yung pananakit ng ulo mo. Kaya wag mo na akong samahan. Dadalian ko na lang ipaglilinis para maaga akong makatapos. Isara mo na lang ng mabuti tong pinto, lalo na yung pinto sa kusina. Nasa likod pa naman yung bakanting lote na kung saan doon nagtatago yung aswang. Saka pinsan, kumuha ka ng asin, bawang at kalamansi. Mabisa yun ang mga pangontra sa aswang. Nang sumapit ang gabi, mag-isa na lang akong naiwan sa restaurant para maglinis. Binibilisan ko na talaga ang ginagawa ko para mabilis akong matapos. Grabe na kasi ang kaba sa dibdib ko sa mga oras na yon dahil baka pumasok sa loob ang aswang. Isinara ko ng maigi ang pinto sa kusina. Hindi na ako sumilip sa bakanting lote dahil baka makita ko na naman doon ang aswang. Wala pang 8:00 ay natapos na ako sa paglilinis. Nakahanda na akong umalis nang may narinig ako sa kusina. Ano yon? Mukhang nanggagaling sa kusina. Kinandado ko na yun ah. Biglang lumakas ang kabog ng dibdib ko. Baka nakapasok na nga ang aswang sa loob. Mabuti na lang at may baon akong asin, bawang at kalamansi na nakasilid sa dala kong plastic bag. Narinig ko na may naglalakad sa kusina. Mahina lang ang mga yabag na para bang nag-iingat sa paglalakad ang kung sino man ang naroon. Dahil sa kuryosidad, dahan-dahan akong naglakad pabalik sa kusina. At nang naroon na ako, nakita kong nakabukas nga ang pinto na ikinandado ko. Ang ipinagtataka ko, kung aswang ang nakapasok, edi sana sinira na nito ang pinto. Pero hindi, maayos lang yun na nakaawang na halatang may nagbukas mula sa labas. Deadbolt lock ang kantado ng pinto, kaya pwedeng makapasok kung sino man ang may duplicate key. Bukod sa akin at doon sa kapalitan kong staff sa paglilinis na si Kaloy, meron ding susi sina Ma'am Cirila at Serafin. Ibig sabihin, isa sa kanila ang pumasok sa loob.
Ano kayang ginagawa ni Ma'am Cirila o ni Sir Serafin sa ganitong oras? Sa pagkakaalam ko, hindi na sila pumupunta dito pag gabi na eh. Si Ma'am Cirila nga wala pang 4:00, umaalis na. Tapos papasok na sa bahay nila. Si Sir Serafin naman bihirang pumunta rito. Nang may narinig akong kumalabog sa loob ng silid-lutuan ni Ma'am Cirila, kinabahan ako dahil kung si Ma'am Cirila nga ang naroon ay baka may kung ano nang nangyari rito kaya dali-dali akong pumunta roon. Ma'am Cirila? Ma'am Cirila? Nandyan ho kayo? Pero walang sumasagot sa loob. Nang hawakan ko ang doorknob ay nakabukas yun. Dahan-dahan kong binuksan ang pinto ng silid-lutuan na hindi ko pa napapasok mula nang magtrabaho ako roon. Napakadilim sa loob. Wala akong makita pero naamoy ko na naman yung napakalansang amoy na hindi ko alam kung ano. Parang nabubulok na laman na hindi ko maintindihan. Kinapakapa ko ang pader at nahawakan ko ang switch ng ilaw. Agad kong pinindot yon at bumukas ang kulay dilaw na liwanag na nagmumula sa maliit na bumbilya na nasa loob. Tumambad sa akin ang kabuuan ng silid-lutuan ni Ma'am Cirila at nang hilakbot ako sa nakita ko. Nabitawan ko ang hawak kong plastic bag na naglalaman ng asin, bawang at kalamansi sa sobrang pagkabigla dahil ang silid na yon ay parang isang slaughter room. May mga malalaking kutsilyo, itak at palakol na nakasabit sa pader. Meron ding malaking sangkalan at parang gilingan sa ibabaw ng mahabang mesa. May mga talsik ng natuyong dugo sa pader at sa sahig. Napansin ko rin ang malaking refrigerator sa gilid. Binuksan ko yun at napasigaw ako nang makita kung ano ang nasa loob nito. Diyos ko! Hindi! Kakilakilabot ang nakita ko sa loob dahil mga pugot na ulo ng lalaki ang nakalagay doon. Yung iba ay parang bagong tagpas lang sa katawan at yung iba naman ay nabubulok na. Napaatras ako at akmang tatakbo palabas sa silid na yun nang bigla akong may maramdaman na malamig na hangin na dumaan sa paligid ko. Mabilis akong lumingon at sa likod ko may isang madilim na anino na nagmamasid. Biglang bumilis ang tibok ng puso ko habang unti-unting bumabalik ang takot na naglalaro sa isip ko. Tinangka kong makalabas ngunit biglang may pumalo sa ulo ko. Mabilis yun at malakas. Parang naglaho ang lahat sa paligid ko at ang aking mga mata ay nagdilim. Sa mga sumunod na sandali, hindi ko na alam kung ano ang nangyari sa akin. Nang magising ako, nakita ko na lang ang sarili ko na nakagapos ang mga kamay at paa sa isang madilim na lugar. Tiningnan kong mabuti kung nasaan ako, pero hindi yun ang silid-lutuan kung saan ako huling nanggaling. Napansin ko na may mga itim na kandila na nakasindi sa paligid at ang mas nagpalaki sa mga mata ko ay ang malaking kawa sa gilid. Nakasalang ang malaking kawa sa malaking baga na sumisingaw ang usok mula sa nag-aapoy na kahoy sa ilalim nito. Anong lugar to? Ba't ako nakatali? Pakawalan niyo ako! Anong kasalanan ko sa inyo? Pakiusap, pakawalan niyo ako! May nakakarinig ba sa akin? Tulungan niyo ako! Nagsisigaw ako ng nagsisigaw. Halos mawalan na ako ng boses pero walang nakakarinig sa akin. Pilit kong iginagalaw ang katawan ko para matanggal ang lubid na nakagapos sa mga paa at kamay ko ngunit walang nangyari. Sadyang mahigpit ang pagkakagapos sa akin. Nang biglang may narinig akong malakas na pagtawa ng isang babae. Habang papalapit sa akin ang tumatawang babae, unti-unti kong nakikilala ang boses na yon hanggang sa bigla siyang lumitaw sa harap ko. Nanlaki ang mga mata ko nang makita ko ang babaeng nakatayo sa harap ko at wala pang tigil sa pagtawa. Si Ma'am Cirila. Ikaw? Ikaw ang may kagagawa ng mga patayan dito? Sobra ka namang mambintang, Noemi. Sa tingin mo magagawa ko yun? Huwag ka nang magsinungaling, Ma'am Cirila. Paano nyo may papaliwanag yung mga pugot na ulo sa loob ng frigider? Anong ginagawa mo sa mga yon?
Sabi ko na nga ba? Kinabahan ako nang may makita akong bilog na bagay sa loob ng silid-lutuan na may dugo. Ulo pala ng tao yon. Akala ko mabait ka. Yun pala isa kang halimaw. Nagkakamali ka. Hindi ako aswang. Kung sa bagay, dahil nalaman mo na rin naman ang lihim ko dahil sa pagka-osyosera mo, magagaya ka na rin doon sa mga nakita mong pugot na ulo kanina at doon sa dating pakialamerang staff na si Digna. Mamamatay ka na rin. Ikaw ang dahilan kung bakit biglang nawala yung dating waitress. Pinatay mo siya. Eh, Diyos ko, napakawalang hiya mo. Wala kang puso, halimaw ka. Alam mo, ang kulit mo talaga no? Sinabi ko na nga sa'yo, hindi ako aswang. Sige, sige. Dahil namamatay ka na rin naman, sasabihin ko na sa'yo lahat. Hindi ako aswang. Ang aswang ay ang kapatid kong si Serafine. Siya yung nakikita mong umaaligid at pumapasok sa loob ng bodega dahil doon siya naglulungga. Tuwing matatapos siyang makapangbiktima. Doon siya nananatili hanggang sumapit ang umaga. Eh syempre mauta kami. Kung sa bahay namin siya uuwi, baka may makakita. Tsak na matitimbog siya, di ba? Hindi agad ako nakapagsalita sa sinabi niya. Tama nga ang hinala ko na dun sa bodega naglulungga ang aswang. Hindi ako makapaniwala na yung nakakatakot na aswang na nakita ko ay walang iba kundi si Sir Serafin pala. Sa kabila ng maamo niyang mukha nagtatago ang nilalang ng kadiliman. Siya yung nakita kong pumapasok dun sa malaking butas sa loob ng bodega. Gusto kong magsisi sa ginawa kong pagpunta sa lugar na yon dahil hindi ko inakala na halimaw pala ang mga among pinaglilingkuran namin. Baka wala kayong konsensya. Bakit mo hinahayaan ang halimaw mong kapatid na pumatay ng mga inosenteng tao? Alam kong mahal mo siya, kaya mo kinukonsinte. Pero maawa ka sa pamilya ng mga taong nagiging biktima ng kapatid mo. Wala kang karapatan para questionin ako. Wala kang alam. Saka na naman kung pumatay siya. Likas na sa mga aswang ang pumatay at kumain ng tao. At isa pa, malaking tulong din sa akin kapag pumapatay si Serafin. Dahil lalong lumalago yung negosyo naming bulaluhan. Oh, malaking tulong? Anong ibig mo sabihin? Dahil malaki ang pakinabang ng mga ulo ng mga nagiging biktima niya. Ganon kasimple. Alam mo yung mga ulong nakikita mo, yun yung mga ulo ng mga biktima ni Serafin. Malaking tulong kasi yung mga ulong yun dahil yun ang nagpapasarap sa specialty kong bulalo. Ano? Ay, nako. Alam mo kung anong ginagawa ko doon? Nilalagay ko yung ulo ng tao sa niluluto kong bulalo para mas lalo itong sumarap. Ay, nako. Tapos alam mo ba, ginagamitan ko ng itim na mahika yung niluluto kong bulalo para hindi mapansin ng mga customer na ulo pala ng tao yung nakalahok sa pagkain. Ganon! Tapos alam mo ba, yung mga natirang mga lamang loob na hindi nauubos ang kapatid ko, ginagamit ko yon sa mga ibang putahe sa restaurant. Tsaka gaya nga ng sinabi ko sa'yo, yung kapatid ko lang yung aswang. Hindi ako aswang dahil ako, mangkukulam ako. Gustong bumaliktad ng sikmura ko sa nalaman ko. Mas lalo akong nasuka ng ilabas ni Ma'am Cirila ang isang pugot na ulo ng lalaki at inilagay iyon sa kumukulong sabaw na nasa loob ng malaking kawa. Kaya pala kakaiba ang lasa ng bulalo na yon dahil hindi pala buto ng baka ang inihahalo niya roon kundi ulo ng tao. Ayop ka, demonyo lang ang magagawa ng ganyan. Hindi kayo magtatagumpay sa mga kasamaan nyo. Mabubunyag ang sikreto nyo mga demonyo kayo. Wala kang utang na loob.
Matapos kitang bigyan ng trabaho yan ang sasabihin mo sa akin. Alam mo, okay ka sana eh. Para kang yung pinsan mong si LV, masipag, tsaka mapagkakatiwalaan. Wala ka sana magiging problema kung hindi ka lang naging pakialamera. Hindi ka na makakalamas ng buhay dito na alam mo ba yun? Ha? Alam mo, hindi mo na makikita yung pinsan mo at saka yung pamilya mo dahil sa kapangasan mong babae ka. Dito ka naman mamamatay eh, so imbis na kapatid ko yung gagawa, ako na lang ang papatay sa'yo. At kapag patay ka na, ilalagay ko na yung ulo mo sa kumukulong sabaw dyan sa kawa na yan. At kapag luto na, edi isa-serve ko na sa mga takam na customers namin. Ayaw mo nun, may kabuluhan yung pagkamatay mo dahil marami kang mabubusog. Ay, Noemi. Sa sinabi niya ay mas lalong gumapang ang kilabot sa buong katawan ko. Napahagulgol na lang ako dahil ayaw ko pang mamatay. Gusto ko pang makabalik sa pamilya ko. Pero paano ako makakatakas? Napakahigpit ng pagkakagapos niya sa akin. Dahil wala na akong magawa, nagmakaawa na lang ako sa kanya na huwag akong patayin. Sinabi ko na gagawin ko ang lahat, huwag lang niya akong patayin. Pero hindi siya pumayag. Alam ko na raw ang sikreto nilang magkapatid kaya hindi na niya ako bubuhayin. Kinuha niya ang palakol na nakasabit sa pader at dahan-dahan siyang lumapit sa akin. Papalakulin na niya ako nang biglang may narinig akong malakas na ungol na bumalot sa madilim na lugar na yon. Nakakapanidig balahibo ang ungol na yon na tila nagngangalit ang tunog. Maya-maya ay lumitaw ang nakakatakot na nilalang sa harap namin. Hindi ako maaaring magkamali. Yun ang aswang. Kitang-kita ko na naman ang katawan nitong puno ng kaliskis. Ang mahaba at malaki nitong mga paa. Ang mga matutulis nitong kuko. Ang mahaba nitong buntot na parang sa butiki at ang bibig nito na kapag ngumanganga ay lalabas doon ang matutulis nitong mga ngipin. Ang dumating na aswang ay si Sir Serafin. Itigil mo na yan, Ate Sirela. Huwag mo siyang sasaktan. Aba, narito pala ang halimaw kong kapatid. At bakit mo ako pinipigilan? Ha? Tama na, Ate. Tigilan mo na ito. Hindi ko na kaya ang mga ginagawa mo. Ayoko nang magpaggamit pa sa kasamaan mo. Muli akong binalingan ni Ma'am Cirila. Itinaas niya ang hawak na palakol at akmang ihahataw na niya sa akin yun nang bigla siyang inatake ni Sir Serafin at kinagat siya sa braso. Walang iya ka, Serafin. Talaga ba tinatraidor mo ako? Itong tatandaan mo kung hindi dahil sa pamilya ko, wala ka sa kinalalagyan mo ngayong hayop ka. Sana nga ay hindi na nila ako kinupkop. Kaysa habang buhay ako magpapagamit sa iyo, Ate Sirela. Dapat ang mahinto ang kasamaang ginagawa mo. Kinakalaban mo talaga ako Pues kung hindi na kitang magagamit at mapapakinabangan, kailangan mo na ring mamatay. Walang ano-ano may ibinulong si Ma'am Cirila sa hangin sa kaumusal ng mga salitang hindi ko maintindihan. Pagkatapos ay bigla na lang nasaktan ang aswang na si Sir Serafin. Sumigaw ito na parabang nahihirapan. Yan ang napapala ng mga traidor na tulad mo, Serafin. Ginamit ko sa'yo yung orasyon ng kamatayan na mabisang pamuksa sa tulad mong aswang. Yung ginawa kong orasyon, yun ang dahan-dahang kikitil sa buhay mo. Ilang minuto lang yan. Unti-unting hihinto ang tibok ng puso mo hanggang sa tumirik yung mga mata mo. Alam kong darating ang araw na ito, Ate Sirela. Alam kong papatayin mo rin ako. Dahil hindi na ikaw ang Ate Sirela na nakilala ko. Isa ka ng kampo ng demonyo. Pero ang hindi mo alam ay pinaghanda na kita. Kaya ngayon,
Ikaw ang mamamatay sa sarili mong orasyon! Anong... Kahit nanghihina si Sir Serafin, nagawa nitong bumulong din sa hangin at may inusal na mga salita na hindi ko rin maintindihan. Maya-maya, si Ma'am Cirila naman ang napasigaw na parang nahihirapan. Ano ginawa mo sa akin? Hayop ka! Binalik ko lang sa iyo ang sumpa ng kamatayan na ibinigay mo sa akin sa pamamagitan ng orasyon. Sa pagkakataong ito, hindi mo na ulit maipapasa yan dahil kapag ipinasa sa iyo ang pinasahan mo, ikaw ang aani ng sumpa at ikaw ang mamamatay. Walang yung traitor ka! Paano mo nagawa yun? Simple lang. Pinag-aralan ko rin ang itim na mahika na ginagamit mo sa pangkukulam. Dahil kaya mo, tuso rin ako, Ate Cirela. Kapag ginamit mo sa akin ang kapangyarihan mo, siguradong wala akong laban. Pero kung alam ko ang ginagawa mo, may alas ako laban sa iyo. Patawarin mo ako, ate. Hindi ko gustong gawin ito. Pero sobra ka na. Ang dami mo nang pinatay na walang kalaban-laban. Hindi ko hayaan na may mabiktima ka na naman. Hindi na! At sa isang iglap bumagsak ang walang buhay na katawan ni Ma'am Cirila. Nakita ko pa ang itsura ng mukha niya. Nakatirik ang mga mata at nakalabas ang dila. Buhay niya ang kinitil ng sarili niyang orasyon. Pagkatapos biglang nagbago ng anyo si Sir Serafin. Nagbalik na ito sa anyong tao. Napapikit pa nga ako dahil nakita ko ang katawan nitong walang saplot, pero hindi ko napigilang mapaluha nang lumuhod siya at umiyak sa harapan ng wala ng buhay niyang kapatid. Pagkatapos ng kanyang pagtangis, lumapit siya sa akin at tinanggal ang lubid na nakagapos sa akin. Maraming salamat, sir. Hindi pa rin ako makapaniwalang niligtas mo yung buhay ko sa kamay ng kapatid mo. Matagal ko nang gustong sumalungat sa kanya. Pero ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob na lumaban. Dahil ayoko nang may mamatay na naman na inosenteng tao. Ang totoo, si Ate Cirela talagang pumatay sa mga lalaking naging biktima niya sa brutal na paraan. Ang ginagawa niya, winawakwak niya ang tiyan at dibdib ng mga ito gamit ang itak, kutsilyo o palakol para kunin ang mga lamang loob at puso. Para akalain ng mga tao na aswang ang gumagawa at pumapatay. Siya rin ang pumupugot sa ulo ng mga biktima niya para ihalo ang mga yun sa niluluto niyang bulalo. Para sumarap at mas lalong dayuhin ang negosyo niyang bulaluhan. Sa kanya naman talaga ang bulaluhan na yun at hindi sa akin. Ginagamitan niya yon ng itim na mahika para lilagin ang mga ordinaryong tao na ang kinakain ng mga ito ay buto ng baka at hindi ulo ng tao. Ang mga kinukuha niyang lamang loob at puso naman ay isinasahog niya sa ibang putahe. Isang psycho killer, si Ate Cirela. Siya rin ang pumatay sa dating waitress sa bulaluhan na si Digna. Dahil nalaman din ito ang sekreto niya. Pinugutan din niya ito ng ulo at inihalo sa bulalo niya. Pinalabas lang niya na umalis si Digna nang walang paalam. Halos malaglag ang pangako sa mga isiniwalat sa akin ni Sir Serafin. Ang totoo palang pumapatay sa lugar na yon ay si Ma'am Cirila. Isa pala siyang killer. Pero, ikaw, sir, hindi ba aswang ka? Hindi ka ba niya kasabang pumapatay? O kumakain ng tao? Hindi, Noemi. Oo, aswang ko. Pero hindi ako pumapatay ng tao. Karni ng mga hayop ang kinakain ko. Kapag nagpapalit ako ng anyo sa pagiging aswang, pumapasok ako sa bodega para dun magpalipas sa magdamag. Minsan kasi ay hindi ko nakokontrol ang sarili ko. Kaya para hindi ako makapanakit, nagtatago ako. Yung malaking butas na naroon sa loob ng bodega. Doon ako naglulungga at lumalabas lang ako doon kapag umaga na. At isa pa, hindi kami totoong magkapatid ni Ate Cirela. Inampun lang ako ng mga magulang niya nung parehong namatay ang mga magulang ko. Ang pamilya nila ay nagmula sa lahi ng mga mangkukulam dito sa Iloilo
alam ng pamilya nila, ang pamilya ko ay may lahing aswang. Tulad ko, hindi rin pumapatay ng mga tao ang nanay at tatay ko. Mababait sila, nakatiwala ng mga magulang ni Ate Cirela na mga mabubuti ring tao. Kaya kahit iba ang lahi namin, itinuturing nila kaming kapamilya. Nang mamatay ang mga magulang niya, kinupkup ako at pinag-aral ni Ate Cirela dahil itinuturing na rin niya akong kapatid. Diyos ko, ganun pala. Akala ko pa naman, ikaw ang pumapatay. Pero bakit nga ba puro lalaki ang binibiktima ni Ma'am Cirela? Bakit siya naging psycho killer? Mabait naman dati si Ate Cirela eh. Nagmana siya sa mga magulang niya, pero nagbago ang lahat ng lukuhin siya at pagtak sila ng dati niyang nobyo. Ikakasal na sila noon ni Jeric, pero nalaman ni Ate Cirela na may nabuntis itong babae at doon ito sumama. Sobra niyang minahal yung lalaki, kaya sobra siya nasaktan sa nangyari. Hindi niya kinaya yung depression at nawala siya sa katinuan. Pumunta kami sa Amerika para doon siya ipagamot. Akala ko nga ay maayos na ang lagay niya dahil bumalik siya sa pagiging masiyahin at naging normal ulit ang mga kilos niya. Pero wala akong kaalam-alam na may iba na pala siyang binabalak. Mula nang bumalik kami rito sa Pilipinas, ay nagtayo siya ng negosyo rito sa Iloilo. Nagsimula na ang pagpatay niya. Gumaganti siya sa mga lalaki dahil para sa kanya, pare-pareho raw na mga manluloko ang mga ito. Kaya mga lalaki ang brutal niyang pinapatay. Ginamit pa niya ang negosyo niyang bulaluhan para sa kabaliwan niya. Nakipagkasundo siya sa demonyo para mas mapalakas pa ang itim na kapangyarihan niya. Tuluyan na niyang isinubsob ang sarili niya sa kasamaan. May kasalanan din ako. Hinayaan ko siyang gawin ang mga yon dahil sa utang na loob ko sa kanya at sa pamilya niya na nagkaroon ulit ako ng pamilya at nakapag-aral ako. Pero hindi na kaya ng konsensya ko ang mga ginagawa niya. Halimaw na ako. Ayoko maging halimaw pa rin ang buong pagkatao dahil sa pagkonsinti ko sa kanya. Hanggang ngayon ay hindi pa rin ako makapaniwala na nangyari sa akin ang mga naranasan ko sa Iloilo. Hindi ko akalain na ang aswang na hindi ko pinaniniwalaan noon ay makakainkwentro ko at siya pang magliligtas sa buhay ko sa tiyak na kapahamakan. Pagkatapos akong iligtas ni Sir Serafin sa mangkukulam at psycho killer ni si Ma'am Cirela, inalis niya ako sa madilim na lugar na yon na kung saan pala ginagawa ni Ma'am Cirela ang pagluluto ng espesyal niyang bulalo na may ulo ng tao. Ang lihim na silid na yon ay naroon din sa kunwaring silid lutuan na slaughter room pala, kung saan itinatago ang mga pugot na ulo ng mga naging biktima niya. Itinuro rin sa akin ni Sir Serafin ang sekretong daan na ginagamit ni Ma'am Cirela para lumabas tuwing gabi para mambiktima. Doon din ito pumapasok kapag bumabalik na sa bahay para walang sino man na makakita rito. Sinabihan ako ni Sir Serafin na ilihim ang lahat ng nalaman ko tungkol sa kanya kay Ma'am Cirela dahil siguradong malaking gulo kapag nagkataon. Ang sabi niya, siya na raw ang bahala sa lahat. Siya raw ang maglilinis ng kalat na ginawa ng kapatid niya. Hindi ko na inalam pa kung ano ang ginawa niya sa bangkay ni Ma'am Cirela at dun sa mga pugot na ulo sa loob ng refrigerator sa slaughter room. Pinalabas din niya na umalis na si Ma'am Cirela at pumunta na ito sa Amerika dahil may importante itong aasikasuhin. Hindi na raw ito nakapagpaalam dahil nagmamadali na. Sinabi rin niya sa mga kasama namin sa restaurant na kailangan na isara ang negosyo dahil wala na raw magmamanage noon dahil hindi na ito maaasikaso pa ng kapatid niya. Pati siya ay pinasusunod na rin nito sa Amerika. Kaya kahit siya ay hindi na mapapatakbo pa ang bulaluhan. Lahat ng staff ay binayaran ni Sir Serafin bago niya isinara ang bulaluhan. Nagulat pa nga kami ni LV dahil napakalaki ng ibinigay niyang last pay sa amin. Nagpasya ang mga kasama namin na humanap ng ibang trabaho sa ibang lugar. Kami naman ni LV ay babalik na sa Pampanga at gagamitin ang malaking perang ibinigay sa amin ni Sir Serafin para magtayo ng negosyo.
Bago kami umalis, nagpaalam sa akin si Sir Serafin. Ang sabi niya, sa wakas, makakapagbagong buhay na siya. Pipilitin daw niyang kalimutan ng mga masasamang alaala niya sa lugar na yun sa pamamagitan ng paglayo at pagpunta sa Amerika. Kaya ganun din daw dapat ang gawin ko. Kalimutan ko na raw ang lahat ng nangyari. Mula nang nagbalik kami ni LV sa Pampanga ay wala na kaming balita kay Sir Serafin. Pero may nakapagsabi sa amin na yung malaking bahay daw at yung isinarang restaurant ng dati naming mga amo ay wala na. Dinemolish na raw yun at tinayuan ng establishments. Wala na rin daw nababalitaan na gumagalang aswang sa lugar na yun at wala na rin natatagpo ang mga bangkay na pugot ang ulo. Sa isip ko, wala na talaga dahil wala na si Ma'am Cirila na siyang may kagagawan ng mga pagpatay. Pero may sasabihin ako sa inyo. Alam niyo ba na kahit kailan ay hindi man lang ito nabalita sa dyaryo, TV o sa radyo ang mga natagpo ang pugot na bangkay sa lugar na yun? Hindi ko rin alam ang dahilan kung bakit. Siguro dahil sa takot ng mga tao na magsalita, kaya iniiwasan nila ang issue para hindi na ito lumaki at makagambala sa tahimik na pamumuhay nila. O maaaring may mga taong maimpluwensya na sinadyang itago ang katotohanan para hindi magdulot ng gulo sa lugar na yon at sa iba pang lugar. Sa ngayon, magkasosyo kami ng pinsan kong si LV sa itinayo naming grocery at bigasan. Maganda naman ang kita kahit papaano. Hindi na ako namumroblema kung saan kukunin ang pang-dialysis ng asawa kong si Noel. May maganda na ring trabaho sa Maynila ang panganay naming si Rochelle. Wala na akong mahihiling pa dahil maayos na ang buhay namin at dahil yun sa malaking halaga na ibinigay sa amin ni Sir Serafin. Madulas na kuweba. Bawat isa sa atin ay may madidilim na mga nakaraan o lihim na gusto na nating talikuran. Sa kabutihang palad, palagi namang bukas ang mga pagkakataon para tayo ay magbago. Change for the better, ika nga. Ngunit paano kung ang dinadala mong kadiliman ay masyadong malagim? Magawa mo kaya itong takasan at tumuloy sa maliwanag na bukas? Ang mga tanong na yan ang ating sasagutin sa ating episode ngayon. Pakinggan kung anong mga pagsubok ang bumago sa buhay ng ating letter sender at ng kanyang mga kaibigan. Alamin kung paano rin binago ng pangyayaring ito ang isang buhay sa napakalagim na paraan. Kaya ihanda nyo na ang mga sarili. Naririto na ang ating episode ngayong gabi. Dito sa Sitio Pangil. Hi po, Sir Jupiter. Tawagin niyo na lang akong Jay. 21 years old ng Zamboanga City. Kakasimula lang pong magtrabaho bilang online virtual assistant sa isang US real estate company. Sumulat po ako sa inyo para ikwento ang nakakakilabot ngunit kakaibang karanasan ng Mama Julie ko. Siyempre kwentong aswang po ito kaya dito ko ipagkakatiwala sa Sitio Pangil. Subalit sadyang hindi pangkaraniwan ang aswang na nakasalubong ni na Mama sa isang tagong kuweba sa Bukidnon.
Opo, nakakagulat at nakakahilakbot na para sa kanila na makakita ng aswang. Pero nadagdagan pa ang kanilang pagkabigla dahil sa mga bagay at pagbabago na higit nilang di inasahan. Mid-90s, dalaga pa po si Mama Julie nito. Nagkayayaan sila ng kanyang mga kabarkada na mamundok sa may bukid noon. Bali, 4 po sila noon. Si Mama, tapos sina Pearl, Hannah at Nadine. Pare-parehong galing sa mga may kayang pamilya at pare-pareho ring mahihilig gumala kung saan-saan. Mapaparty man yan, parks, malling, bar hopping, swimming o iba pang galaan. Game na game daw talaga sila. Kaya madalas din silang nagha-hiking o camping. Kahit di naman talaga sila mga mountaineers. Nang mangyari nga po itong ikikwento ko, silang 4 lang talaga ang namundok. Wala silang kasamang professional mountaineer o kahit tour guide man lang. Mga bandang 10:00 ng umaga nang marating nila ang paanan ng aakyatin, Sir Jupiter. Isang di kilalang bundok sa bukid noon na hindi naman sobrang taas. Sakto lang para sa mga amateur hikers tulad nilang 4. Di naman po sila nagsayang ng oras at agad nang umakyat. Pakay nila ay makarating sa bandang tuktok bago magdilim, tapos gumawa ng camp kung saan sila magpapalipas ng gabi. 12:00 pasado ay huminto muna sila para mananghalian. Nagpahinga ng konti tapos bumalik na sa pag-akyat. Tuwang-tuwa raw po talaga silang 4 habang umaakyat, Sir Jupiter. Halos di na nga raw nila maramdaman ng pagod. Napakaganda raw kasi ng paligid. Napakayayabong ng mga halaman at napakapresko ng hangin. Subalit naputol ang tuwa nila nang magsimulang umulan pagsapit ng 2:00 ng hapon. Noong una ay medyo mahina lang naman ang ulan, kaya doon lang sila sumilong sa isang puno. Pero palakas po talaga iyon ng palakas hanggang mapilitan silang maghanap ng mas maayos na masisilungan. Ilang minuto rin po silang naglakad-lakad sa ilalim ng malakas na ulan at doon na nga po ay nakita ni Pearl ang isang maliit lang na kuweba. Kung titignan mula sa labas ay maliit lang ang bukana ng yungib. Kasya lang ang isang tao kung papasok ng nakayukod. Pero mungkahi pa rin ni Pearl na subukan nila itong pasukin para malaman kung makakapagpahinga ba sila sa loob. Tumutol si Hannah. Nakakatakot daw kasi at baka may mga paniki o ahas sa loob ng kuwebang yun. Segunda naman ni Nadine, hindi rin daw kasi sila sigurado kung matibay ba ang mga lupa at bato sa dingding at kisame ng kuwebang yun. Pagmamatigas naman ni Pearl, yun na lang ang tanging paraan para di sila mamatay sa lamig ng ulan. Si Mama Julie naman ay tahimik lang na nakatitig sa bunganga ng kuweba. Ang totoo, di rin siya komportable na isiping papasok sila doon. Pero alam niyang tama naman ang nagpupumilit na kaibigan. Hindi basta-basta ang lamig ng ulan sa bundok. Kaya wala talaga silang choice kundi ang pumasok. Naunang pumasok si Pearl tapos pa isa-isang sumunod ang 3. Napakakipot daw po talaga ng bukana ng kuwebang yun.
pero bahagya rin namang lumapad ang daan makalipas ang ilang metro. Mabuti na lang at may dala silang kanya-kanyang mga flashlight. Di sila gaanong nahirapan sa dilim ng yungib. Naupo muna ang apat sa medyo malapad ng bahagi ng kuweba, Sir Jupiter. Mabuti na lang at wala naman silang napansing mga ahas o paniki roon. Hindi nga po nagtagal ay nagsimula ng magdaldalan sina Pearl, Hannah at Nadine. Bagamat si Mama Julie ay nanatili pa rin di masyadong umiimik. Pansin niya kasing iba ang dilim ng kuwebang yun. Sa sobrang dilim daw po kasi, di ganun kalayo ang natatanglawan ng kanilang mga ilaw. Kailangan talaga nilang mag-ingat lalo't kapansin-pansin ding napakadulas ng lupa at mga bato. Kinuha niya noon siguro dahil yun sa tubig na tumutulo mula sa kisame ng kuweba. Isa pa po sa mga napapansin ni Mama, medyo maalinsangan sa loob. Ang natatandaan daw kasi niya sa isa pang kuweba na napasok na niya, medyo malamig dapat ang looban ng isang yungib. Subalit ang kinaroroonan nila noon ay medyo mainit na parang merong naninirahan. Paano kung tahanan ng kung sino ang napasok nila? Saglit na hinilot ni Mama ang magkabilang sentido para isantabi ang naisip. Inabutan na rin siya ni Nadine ng tubig na agad naman niyang ininom. Di pa man siya natatapos nagsalita si Pearl at sinabing suyurin daw nila ang yungib na yun. Hindi pa raw kasi sila masyadong nakakapag-caving, kaya dagdag experience na rin nila kung sakali. Sabi naman ni Mama Julie, "Baliw, masyadong delikado dito, Pearl." Yun nga, di ba? Wala pa tayong masyadong experience sa caving, kaya alanganin tayo kapag sinunod natin yung gusto mo. Ang kaso, gumatong naman si Nadine. Sinabi niyang okay lang naman na pasukin pa nila ang yungib. Basta wag lang silang masyadong lumayo. May mga flashlight naman daw sila, kaya hindi sila mahihirapang maglakad-lakad. Napabuga na lang ng hininga si Mama nang makitang tumatayo na ang mga kaibigan. Labag man sa loob, sumunod na lang siya kaysa naman maiwang mag-isa. Nilakad nga po nila ang kuweba na yun. Tinahak nila ang isang malapad ngunit napakamabatong lagusan. Tuwang-tuwa sa pagsasightseeing ang tatlo habang si Mama ay tahimik lang na nakasunod. Pansin na pansin niyang padilim ng padilim ang paligid kahit may hawak silang flashlight. Padulas din ng padulas ang kanilang nilalakaran. Di rin siya iniiwan ng pakiramdam na may nakatira nga sa kuweba na yun. Iwinasiwas niyang sandali ang kanyang flashlight. Napansin niya ang mga bato na may mga gasgas na animoy kinalmot ng kung anong hayop. May nakita rin siyang pababang bahagi ng kuweba na di niya maaninang kung saan ang tinutumbok. Ilang minuto pa po naisip ng maupo ni na Pearl sa iilang mga bato para magpahinga. Doon sila tumambay malapit sa isang palikong lagusan. Umupo na rin noon si Mama at kumain ng konti sa chicharong inabot ni Hannah. Napag-usapan ng magkakaibigan ang mga napansin sa loob ng kuweba. At nabanggit nga ni Mama Julie ang nakita niyang mga gasgas sa mga bato. Subalit sinabihan lang siya ni Pearl na
huwag masyadong mag-isip ng masama. Marami naman daw kasing hayop na pwedeng gumawa nun, gaya ng mga daga o ligaong na pusa. Nanahimik ulit si Mama Julie. Uminom ng tubig, tapos nagpalinga-linga. Napadako ang tingin sa bato na kinauupuan ni Nadine. At agad niya itong tinanglawan ng flashlight. Sir Jupiter. Nanlaki ang mga mata ng magkakaibigan nang makita nilang may bungo ng kung anong hayop sa tabi ng bato. Tarantang napatayo si Nadine at napasigaw. Inilawan pa ni Mama ang paligid at napansing napakarami palang mga buto sa pinangtambayan nila. Nakasiksik ang mga ito sa gilid at sa mga uka ng malalaking mga bato. Pumunta si Pearl doon sa palikong lagusan, Sir Jupiter. Balak sana niyang tanglawan ng ilaw ang bahaging yun para makita kung ano ang nasa unahan. Pero agad din pong natigilan ang babae nang may humawak sa isa niyang braso. Tapos narinig nilang apat ang isang boses na nagtanong, "Anong ginagawa niyo rito?" Halos lumipad ang kanilang mga kaluluwa sa pagsigaw. Dali-dali silang tumakbo pabalik sa kanilang dinaanan. Sandaling lumingon si Mama at inilawan ng flashlight ang pinagtambayan nila. Sir Jupiter, nanlaki lalo ang kanilang mga mata nang makita ang isang matandang babae na naglalaway. Nakatitig lang ang pula nitong mga mata sa kanila. Sapat na para lalo nilang bilisan ang pagtakbo. Kasim bigat at kasim bilis ng kanilang mahakbang ang dagundong ng kanilang mga puso. Kasim bigat at kasim bilis ng kanilang mga hakbang ang dagundong ng kanilang mga puso. Napakadilim kaya hindi talaga malayo ang naaabot ng mga ilaw ng kanilang flashlight. Kaya kahit pilit kumakaripas, kailangan naman nilang magtodo ingat. Alanganin ang daan, masyadong maraming bato at ang iba ay matutulis pa. Sa kasamaang palad, natisod po si Hana sa isang bato at nadulas sa pababang bahagi na una nang nakita ni Mama. Dinig na dinig nila ang sigaw ng babae habang dumadaustos ito pababa. Walang ano-ano'y nagpadulas na rin si Pearl sa bahaging yun para puntahan ng kaibigan. Naisip ni Nadine na gumamit sana sila ng lubid ni Mama para matulungan sina Pearl at Hana. Ang kaso, nakita nilang papalapit na ang matanda. Tumitindi ang panlalaway nito habang nakatitig pa rin sa kanila. Ngunit nagtaka si Mama Julie nang bigla itong huminto at pinilit ang katawan na umupo sa isang tabi. Sumisigaw-sigaw din ito, yung bang dumadaing dahil sa kung anong masakit. Tumitig ito ulit sa kanila. Ngunit napansin ni Mama na sandaling lumambot ang mga mata nito. Hindi na maunawaan ni Mama ang nangyayari sa matanda. Opo, nananayo ang kanyang balahibo, pero meron pa siyang nararamdamang hindi matukoy. Hanggang sa napansin na lang nilang tumatayo na ulit ang matandang babae. Napakatalas na naman ng titig nito sa kanila. Nang mapansin ni Nadine na bumubuelo na ito para tumakbo papunta sa kanila, doon na niya hinila si Mama para magpadulas na rin pababa. Hindi nila pinag-isipan ng biglaang pasya kaya talagang takot na takot si Mama Julie noon. Mabuti na lang at hindi naman talagang nakakamatay
ang pinagbagsakan nila. May nararamdaman silang mga bato pero malambot naman ang lupa. Swerte na mga galos lang ang natamo nilang apat tapos nabasa sa maputik at malambot na lupa. Maliban kay Hana na medyo sumasakit ang natisod na talampakan. Ang problema lang daw nila ay napakabaho ng bahaging yun ng kuweba, Sir Jupiter. Sobrang nakakasulasok ang masangsang na amoy. Ilang ulit pang mas masangsang sa amoy ng bulok na karne. Hinanap nila sa dilim ang kanilang mga gamit na naisama sa pagkakahulog. Nakapa ni Pearl ang isang flashlight na di na niya sigurado kung kanino. Sinindihan niya ito at bumungad sa kanila ang isang karimari-marim na katotohanan. Hindi isang maputik na lupa at may iilang mga bato lang ang kanilang pinagbagsakan. Isa itong tambakan ng napakaraming mga patay na hayop. Pawang mga wakwakang sikmura at wala ng mga laman loob. Hindi bato, kundi buto. Hindi lang basta putik, kundi lupang may mga tira-tirang karne na may dugo. Noon din ay naramdaman ni Mama Julie ang matandang babae na naiwan sa itaas. Sinabi niya kina Pearl na kailangan na nilang makaalis dahil siguradong mamamatay sila roon. Inilawan naman ni Pearl ang paligid at may nakita nga silang lagusan sa isang bahagi ng masangsang na kuweba. Sinugalan nila ang lagusang yun. Si Mama Julie ang umakay kay Hana. Nag-iingat pero pilit nilang binibilisan para di maabutan ng kakaibang matanda. Sumisigaw na rin sila ng saklolo. Nagdarasal na sana may makarinig sa kanila. Nakahinga lang sila ng maluwag nang may marinig na lagaslas ng tubig, katunog ng talon o malakas na ulan. Doon na nila lalong binilisan ng kilos hanggang sa bumati nga sa kanila ang malakas na dagundong ng kulog sa maulang bundok. Sir Jupiter na pahagulhol ang apat nang makalabas sila sa isinumpang kuweba na yun. Nagkahalo sa kani-kanilang mga damdamin ang saya sa pagkakatakas at ang natirang hilakbot. Hindi na nga nila alintanang puno ng dugo at bulok na karne ang kanilang mga damit. Ang mahalaga sa kanila noon, ligtas at buhay silang magbabarkada. Ang problema na lang nila ay kung paano sila makakauwi. Napakalakas pa rin kasi ng ulan. Hindi na nila alam kung nasaan na sila kasi ibang lagusan na ng kuweba ang kanilang nalabasan. Lumakad sila palayo sa bunganga ng kuweba. Wala silang makita kundi makapal na kakahuyan at talahiban. Todo ingat sa bawat hakbang, baka kasi may matapilok at madulas na naman. Palubog na ang araw. Tumila na ang ulan pero hindi pa rin nila malaman kung ano ang gagawin sa isa na namang nakaambang kilabot. Ang sumapit ang gabi nang wala pa silang naitatayong camp. Una, kulang na ang gamit nila. At ikalawa, hindi sila makakapagsindi ng apoy sa basang lupa. Tuloy-tuloy lang sila sa mabagal na lakad na parang mga basang sisiw. Akay-akay pa rin ni Mama Julie si Hana habang ang mga gamit nilang dalawa ay bit-bit ni na Pearl at Nadine. Mga kalahating oras pa ang lumipas. May nailawang isang kubo ang flashlight
na hawak ni Pearl. Tuwang-tuwa silang apat. Sa wakas ay may mahihingan na sila ng tulong o mapaglilipasan man lang ng gabi. Dali-dali silang lumapit doon, ngunit natigilan din nang may dumungaw sa bintana na isang dalaga. Mukhang kaidaran lang daw nila ito. Pero napansin ni Mama na parang may pagkabalisa sa mukha nito habang nakatingin sa kanila. Agad ding lumabas ang babae sa pinto ng kubo tsaka tumakbo papunta sa kanilang direksyon. Magsasalita na sana si Pearl para magtanong, ngunit naunahan siya ng dalaga. Anong ginagawa niyo rito? Bakit kayo nandito? Paano niyo narating ang lugar namin? Nangangatal niyang tinanong ang magkakaibigan. Halata raw ni Mama Julie na parang ayaw ng babaeng yun na naroroon sila sa kanilang lugar. Ngunit wala siyang mahugot na paliwanag kung bakit. Magsasalita pa sana ulit ang dalaga nang may biglang sumabat mula sa malayo. Isang lalaking nagtatanong kung sino raw ba si na Mama. Nilingon ni na Mama Julie ang nagsalitang lalaki. Isang matanda na medyo nakabako na at gumagamit ng sungkod sa paglalakad. Nakangiti ito sa kanila, kaya't nginitian din naman nila ito pabalik. Pinaliwanag ni Pearl kung paano po sila nakarating sa lugar na yon. Napansin ni Mama na dumoble ang pagkabalisa sa muka ng dalagang sumalubong sa kanila. Ang matandang lalaki naman ay nagpakita rin ng pag-aalala. Sinabi rin ito na hindi raw talaga ligtas sa kuwebang yun dahil pinamumugaran yun ng isang aswang. Sir Jupiter, nabilaukan si Mama sa narinig. Nanumbalik sa isip niya ang lahat ng kanilang naranasan sa madilim na kuweba noong hapon lang din yun. Naalala niya ang matandang babae sa yungib. Nasa isip ni Mama, aswang ba yun? Aswang ba yung umabol sa amin? Kung ganun, talagang matutulad pala kami sa mga patay na hayop doon sa kuweba pag nagkataon. Natauhan na lang si Mama Julie nang niyaya na sila ng matanda sa kanilang maliit na baryo. Doon na lang daw muna sila magpalipas ng magdamag o kahit ilang araw pa. Napalayo na raw kasi talaga sila sa daan para makababa ng bundok at makarating sa pinakamalapit na bayan. Kaya malabong makaalis agad sila sa gabing yun. Agad namang tinanggap ni Pearl ang alok ng matanda. Samantalang si Mama ay napatingin ulit sa dalaga. Pansin pa rin niyang hindi ito mapalagay. Lumingon din ito sa kanya at nagtama ang kanilang mga mata. Hindi raw masabi noon ni Mama Julie, pero para bang nababahala ang dalaga para sa kanila. Dinala nga ng matanda ang magkakaibigan sa maliit nilang baryo. Pakilala nito, siya raw si Mang Goryo. At ang dalaga naman ay ang kanyang anak na si Carmen. Nalaman ni na Mama na si Mang Goryo pala ang pinuno ng kanilang maliit na tribo sa gitna ng bulubundukin ng Bukidnon. Tuluyan ng gumabi noon. Pero napakainit pa rin ang pagtanggap sa kanila ng mga tao sa tagong baryo. Inasikaso sila, pinaligo at pinagluto. Ginamot din ang kanilang mga sugat, pati na ang natisod na paa ni Hana. Pagkatapos ay pinatuloy sila sa isang medyo maliit pero napakakomportableng kubo. Sarap na sarap ang apat sa hinahaponang tinolang manok sa kanilang tinuluyang bahay.
Pakiramdam daw nila talagang nabanlawan ang lahat ng kilabot at pagkabahala nila sa katawan. Naisip pa nga sana nilang maglibot-libot muna matapos kumain. Pero mas pinili nilang magpahinga na lang muna. Isa pa, hindi rin kasi nila pwedeng basta na lang iwan si Hana. Oo, hindi naman malala ang injury nito sa paa, pero mas mabuti nang palipasin muna ang gabi bago ito hayaang maglakad-lakad. Kaya naman, humiga na sila at natulog. Makalipas ang ilang oras, habol hiningang nagising si Mama Julie mula sa isang bangungot. Nakita niya kasi sa panaginip ang matandang babae sa kuweba. Hinahabol siya nito sa loob ng madulas na kuweba. Kung saan-saan na siya lumiko at sumuot, pero nahahabol pa rin siya nito. Hanggang sa madulas na nga si Mama Julie sa pababang bahagi ng yungib. Subalit, hindi pa man siya dumudulas pa ibaba ay agad nang nahawakan ng matanda ang kanyang kamay. Dahilan para magising si Mama. Sinubukang matulog ulit ni Mama pero gising na talaga ang diwa niya noon. Kaya bumangon na lang muna siya at lumabas ng kubo. Pagkabukas pa lang niya ng pinto, napakalamig na hangin agad ang sumalubong sa kanya. Yun bang lamig ng bundok sa madaling araw? Tapos kakatapos lang ng ulan. Tumuloy siya sa paglabas. Nang palinga-linga sa madilim na paligid ng malamlam na buwan lang ang tanglaw. Tumingala si Mama at nakitang bilog na pala ang buwan at bukas ang ganap na kabilugan. Naglakad-lakad pa siya ng konti. Walang balak lumayo kasi hindi pa rin nawawala ang kilapot dulot ng kanyang bangungot. Natanaw niya ang mga kabahayang kubo ng baryong yun at maging ang matatayog na mga puno sa gubat. Kita rin niya ang tuktok ng bundok na dapat sana'y aakyatin nilang magkaibigan. Ilang sandali pa, napalapit na si Mama Julie sa bahay ni Mang Goryo. Magpapatuloy lang sana siya sa paglalakad nang may naulinigan siyang nag-uusap sa may likod. Lumapit pa siya ng konti at nalamang si Mang Goryo at Carmen pala yun. Sabi ng pinuno ng baryo sa anak nito, "Alam kong binabalak mo, Carmen. Alam kong kinakatigan mo pa rin yung nanay mong baliw. Kung ako sa'yo, huwag mo na yang itutuloy. Sinasabi ko sa'yo, makakagulo ka lang dito sa baryo natin. Makakagulo ka lang. Kaya huwag na huwag kang lalapit sa mga dayo na iintindihan mo. Makita ko lang na lumalapit ka sa kanila, talagang dila at mata mo lang ang walang latay. Tandaan mo yan." Hindi na po narinig ni Mama na sumagot si Carmen sa Jupiter. Basta narinig na lang niyang nagsara ang pinto ng kubo sa likod. Kaya naisip na lang niyang bumalik na sa tinutuluyan nilang magkakaibigan, kahit naguguluhan sa mga narinig. Hindi nga lang po talaga siya makatulog ulit ng maayos, kaya medyo antok siyang bumangon ng mag-umaga. Maaga pong nagkape ang magkakaibigan, Sir Jupiter. Maaga rin kasi silang hinatdan ng pang-almusal ni Mang Goryo. Simpleng putong balanghoy lang naman yun, o yung puto na gawa sa kamoting kahoy, pero talagang nabusog sila nito. Kaya may sapat na lakas silang maglibot-libot sa baryo noong araw na yun. Si Hana naman ay ayos na rin ang paa. Nawili ang magkakaibigan sa paglaboy. Yun nga lang, pansin na pansin ni Mama Julie na hindi nga lumalapit sa kanila si Carmen. Nakadungaw lang ito sa bintana ng bahay nila ni Mang Goryo.
Nakatitig sa kanilang mga dayo, ngunit mababakasan ng pag-aalala ang mga mata. Hindi tuloy maiwasang isipin ni Mama kung ano kaya ang meron kay Carmen at binabawalan itong lumapit sa kanila. Mga bandang 3:00 naman ng hapon, napansin ng 4 na tila naghahanda ng malaking salo-salo ang mga tao. May inaayos kasing tumpok ng mga panggatong sa gitna ng baryo, tapos may pinalibot doong mga mesa. Kita rin nila ang iba't ibang mga lulutuin gaya ng mga gulay at pinatay na manok. Nang makausap naman nila si Manggorio, sinabi nitong meron nga raw idaraos na salo-salo para sa kanilang pagbisita sa baryo. Gusto raw kasi ng mga tao na masiyahan ang kanilang mga panauhin. Natuwa sina Pearl, Hannah at Nadine. Pero iba po ang pakiramdam ni Mama. Hindi kasi talaga niya maintindihan kung bakit hindi pwedeng lumapit sa kanila si Carmen. Bakit makakagulo ito sa baryo pag nagkataon? Tsaka, bakit pagkabahala ang nakikita ni Mama Julie sa mukha ng dalaga? Kaya naman naghanap na po ng tiyempo si Mama, Sir Jupiter. Naghintay kung kailan magiging abala ang lahat at magiging tahimik ang bandang bahay ni Manggorio. Mga bandang 5 ay lumayo muna siya sa mga kaibigan para gawin ng binabalak. Nilapitan ni Mama ang bahay ng pinuno ng baryo. Nakita niyang nakadungaw pa rin doon si Carmen at nakatingin lang sa 3 pang mga dayo. Hindi nito napansin na papalapit na pala si Mama Julie, kaya nagulat ito nang magsalita si Mama sa may bintana. Mahinahon at nakangiting binati ni Mama si Carmen. Bagamat bakas na bakas ang gulat sa kausap, sinabi niyang may itatanong lang siya tungkol sa baryo. Subalit di pa man nakakapagsalita ulit si Mama, sinabi na ng dalaga na, "Umalis na kayo rito sa baryo. Hindi kayo ligtas dito. Mamamatay kayo mamayang gabi. Umalis na kayo ngayon." Itutuloy pa sana ni Mama Julie ang pakikipag-usap sa dalaga, pero pinagsarhan na siya nito ng bintana. Napaigtad din siya nang biglang magsalita si Manggorio sa kanyang likuran. "Pagpasensyahan mo na si Carmen, ha, Ineng? Ganun lang talaga yun. Bigla-biglang sinusumpong." Napakamot ng batok si Mama Julie sa mga narinig kay Carmen at sa sinabi ng tatay nito. Tinanong ni Mama kay Manggorio kung ano ang ibig nitong sabihin. Paliwanag naman ng pinuno meron daw talagang problema sa pag-iisip ang dalaga. Namana raw nito sa nanay. Kung ano-ano raw ang sinasabi nito. Nagbabanta ng kamatayan o di naman kaya ay nagsasabing may dilubyo raw na paparating sa baryo. Ilang minuto pa ang lumipas nang simula nang ihain ang mga pagkain sa mga mesa. Sinabihan na rin ni Manggorio ang magkakaibigan na magbihis at maghanda. Kaya bumalik muna sila sa tinutuluyan nilang kubo. Doon na po tinanong ni Pearl si Mama kung bakit daw mukha itong balisa. Dagdag pa ni Nadine, nag-aalala na raw kasi silang 3 kay Mama dahil nga mukhang masama ang pakiramdam nito. Nagpalinga-linga si Mama sa paligid. Sinarado niya ang mga bintana nang mapansing bukas ang mga ito. Pagkatapos, pinalapit niya ang 3 kaibigan. Tsaka pabulong na sinabi sa kanila ang mga napansin. Sabi ni Pearl at Hannah masyado lang daw nag-iisip si Mama Julie. Nakakahiya naman daw kina Manggorio kasi nga pinaganda pa sila ng salo-salo matapos tulungan.
Isa pa, nangako rin naman ang pinuno na tutulungan silang makarating sa bayan sa susunod na araw. Kaya wala silang dapat ipangamba. Subalit nanatiling tahimik si Nadine. Nagkatinginan sila ni Mama Julie. Alam ni Mama na napansin din ng kaibigan na may kakaiba nga sa baryo batay sa mga napag-usapan nila. Hindi nga lang alam ni Mama kung paano kukumbinsihin sina Pearl at Hana na huwag masyadong magtiwala sa mga tao roon. Nang lumabas sina Hana at Pearl nang matapos magbihis, naunang lumabas sina Hana at Pearl nang matapos magbihis. Sina Mama at Nadine naman ay naisip na sumabay na lang muna sa salo-salo. Ayaw nilang mapansin ng mga taga roon na may masama na silang hinala. Nagpatuloy na lang muna sila sa pagbibihis. Ngunit parehong nahinto nang biglang may kumatok sa likurang bintana ng kubo. Mabibilis ang pagkatok, pero halatang hinihinaan para di makagawa ng ingay. Napahawak sa dibdib si Nadine. Si Mama naman ay lakas loob na binuksan ng bintana. Nakita niya roon si Carmen. Halatang natataranta at palinga-linga. Nang mapansin ng dalaga na bukas na ang bintana, agad nitong inabot ang isang maliit na bote kay Mama. Pabulong nitong sinabi, "Inumin niyo yan bago kayo kumain para di kayo mas tatabla ng pampatulog. Mamayang gabi, itatakas ko kayo bago pa nila kayo ihawin." Agad na tumalikod si Carmen at tumakbo palayo. Nagkatinginan sina Mama at Nadine. Hindi malaman kung maniniwala ba sa mga sinabi ng dalaga. Gusto nilang isantabi na lang yun kasi nakakatakot naman talagang isipin. Pero nakakakilabot din naman kung totoo ang mga iyon. Kung sakali mamamatay silang apat sa baryo at di na sila mahahanap ng kani-kanilang mga pamilya. Nag-aalangan man, pinili ng dalawang sumugal. Nang tawagin na sila para kumain, palihim silang uminom mula sa bote. Lasang lana ng nyog na may halamang gamot. Muntik silang masuka dahil doon, pero pinilit nilang lunukin. Pagkatapos lumabas na sila para sabihan ng mga kaibigan tungkol sa plano. Pero kita nilang kumakain na pala ang mga ito. Naroroon sa gitnang mesa at napapalibutan ng mga nagkakasiyahang mga taga-baryo. Ilang metro mula sa kanila, naroroon ang isang napakalaking apoy na may nakasalang na malaking kawa. Itinago na lang ni Mama Julie ang bote. Lumapit sila ni Nadine sa mesa at pakunyaring sumabay sa kasiyahan. Kumpleto po ang salo-salong yun. May kainan, inuman, sayawan, tapos may tumutugtog din ng mga native instrument. Lahat naganap sa ilalim ng napakabilog na buwan. Hindi nga lang mapigil ni Mama ang magmasid sa paligid. Nakita niya si Carmen na nakakubli sa gilid ng isa sa mga kubo. Si Manggorio naman ay iba na rin ang titig sa kanilang mga dayo. Mahigit 1 oras pa sinabi ni Pearl na inaantok na raw ito. Nakakapagtaka kasi dilat naman siya nang magsimula ang kasiyahan. Nagkatinginan sina Mama at Nadine. Lalo pa nang magsabi si Hana na inaantok na rin ito. Sinabi ni Nadine na matulog na raw silang apat kasi maging siya ay inaantok na rin. Nagkunyari na ring napapahikab si Mama at tumango sa mga kaibigan. Nagpaalam sila kina Manggorio na babalik na nga sa tinutuluyang kubo.
Pagkapasok pa lang po nila ay agad nang bumagsak sa papag sina Pearl at Hannah. Si Mama at Nadine lang ang nanatiling mulat. Doon, lalong kinabahan ang dalawa. Patunay kasi yun na totoo ang mga sinasabi ni Carmen. Inikilabutang isiping malamang totoo rin na papatayin sila ng mga taga-baryo. Ilang minuto pa po nahinto na ang ingay ng kasiyahan. Tumahimik. Tapos bigla silang nakarinig ng kantahan. Tipo ng kantahan na parabang ritual. Umuugong ito sa buong paligid at pinapanginig ang kanilang mga kalamnan. Hanggang sa sinilip na ni Mama Julie ang siwang ng pinto. Pinto na nakaharap sa mismong pinagdarausan ng salo-salo. Sir Jupiter, nanlaki ang mga mata ni Mama sa nakita. Naroroon ang mga taga-baryo at sumasampa sa isang ribulto ng isang itim na dyablo. Tao ang tindig ng katawan nito pero kambing ang ulo at mga paa. Rebultong mukhang kalalagay pa lang doon kasi wala naman yon nang kumain silang apat. Bukod pa kapansin-pansin din ang panlilisik ng mga mata at panlalaway ng mga tao. Katulad ang mga itsura nila sa matandang babae na nasa kuweba. May kanya-kanya ring hawak na kung ano-anong mga hayop ang mga ito. May manok, unggoy, biik at kahit na daga. Kinakagat nila ang leeg ng mga yun. Hinihigop ang sariwang dugo diretso mula sa mga hawak. Napaatras si Mama at napasuka sa sahig. Maging si Nadine ay diring-diri at takot na takot din sa nakita ng sumilip. Nilulukob na sila ng kilabot. Hindi malaman kung ano ang gagawin para makatakas. Dagdag pa sa problema, tulog pa ang dalawa nilang mga kaibigan. Ayaw naman nilang iwan na lang ang mga ito. Mahigit kalahating oras pa may kumatok na naman sa likurang bintana. Dali-dali itong binuksan ni Nadine at naroroon nga si Carmen. May inabot ulit itong isa pang bote. Ipatak daw sa bibig ng mga kasama nilang nakatulog. Tapos babalik daw siya makalipas ang mga isang oras para tulungan silang makatakas. Ginawa naman agad ni na Mama ang sinabi ni Carmen. Pinainom nga nila ng lana ang mga kaibigan at nagising nga agad ang mga ito. Nagtatakang bumangon ang dalawa. Imbis na magpaliwanag, pinasilip na lang ni na Mama ang mga ito sa siwang ng pinto. Maging sila man ay isinuka rin lahat ng mga kinain matapos makita ang nangyayari sa labas. Kaya agad na silang naghanda para tumakas. Iniligpit ang kanilang mga gamit. Siniguradong may magagamit silang flashlight. Pilit sinasantabi ang nakakarinding kantahan ng kung anong mga panalangin mula sa labas. Ilang sandali pa po muli ngang kumatok si Carmen, Sir Jupiter. Binuksan ni Mama ang bintana tsaka maingat nilang inilabas sa likurang bintana ang kanilang mga gamit. Pagkatapos isa-isa na rin silang lumabas sa parehong bintana. Umaasang hindi sila mapapansin ng mga taga-baryo. Todo ng araw po ang kabog ng dibdib ni Mama noon. Natatakot siyang baka matulad sila sa mga palabas sa sinehan. Baka bigla silang mahuli at ibalik sa kulungan. Mabuti na lang at nakalayo naman sila noon, Sir Jupiter. Hindi nga lang nila pinailaw ang kanilang mga flashlight
para hindi makatawag ng pansin. Tanging buwan lang ang liwanag nila sa madilim na gubat. Habang naglalakad, kinausap po ni Mama si Carmen. Ano raw ba ang baryong yun at bakit ganoon ang mga tao roon? Tsaka bakit niya tinulungan si na Mama gayong mga dayo lang naman sila? Hindi ba siya natatakot maparusahan ng kanyang tatay? Sir Jupiter, nagulat na lang si na Mama nang biglang humikbi si Carmen. At lalo silang nahintakutan nang sinabi nitong, Alam niyo yung babae sa kuweba? Siya ang nanay ko. At oo, mga aswang lahat ang nakatira sa baryong yun. Napaatras sina Pearl, Hana at Nadine. Natauhan silang pati si Carmen ay aswang din. Anak siya ng mga aswang. Tapos pinuno pa ng baryo ang kanyang tatay. Kaya imposibleng hindi aswang ang dalagang kasama nila noon. Gayon pa man nanatiling nakikinig si Mama Julie. Sinabihan niya ang dalaga na magpatuloy lang sa pagkakwento. Ramdam kasi ni Mama na hindi lang ganun kasimple ang mga bagay-bagay. Nagpatuloy sa paghikbi si Carmen. Pagkatapos sinabi nitong, Hindi masama ang nanay ko. Ayaw niyang kumain ng tao. Ayaw niyang kumain ng tao kaya siya itinakwil ng baryo. At ayoko rin kumain ng tao katulad ng nanay ko. Ayokong ang maging katulad nila tatay eh. Ayokong maging aswang. Ayokong tanggapin ang pagkaaswang. Ayoko na sa isinumpang baryong yun. Napahinto sa paglalakad ng magkakaibigan ng tuluyang humagulhol si Carmen. Agad naman siyang niyakap ni Mama Julie at sinubukang patahanin. Makalipas ang ilang sandali, napaiyak na rin sina Pearl, Hana at Nadine. Kaya't maging sila ay hinahaplos na rin ang likod ni Carmen. At nang medyo mahimasmasan ang dalaga, sinabi nitong magpatuloy na sila sa paglalakad. Subalit, nakakailang metro pa lamang sila. Tarantanang sinabi ni Carmen na paparating na ang mga aswang. Sinabi ng dalaga na sindihan na ang ilaw at tumakbo na sila. Wala nang saysay na ikubli ang kanilang mga sarili kasi alam na ng mga taga-baryo kung nasaan sila. Malinaw na nakikita ng mga aswang ang mga tao sa dilim. Sir Jupiter, agad kumaripas ang grupo sa masukal na kakahuyan ng bundok. Kinikilabutan kasi kita nila ang mga matang nakasunod lang sa kanila. Ang pinagpapasalamat na lang nila noon, hindi mabilis ang mga aswang na ito. Pangkaraniwan lang din ang kanilang takbo kaya nagawa ng magkakaibigan na makalayo pa ng konti. Ilang minuto pa nakaharap na nila Mama Julie ang isang bunganga ng kuweba. Sabi ni Carmen yun din ang parehong kuweba na kinaroroonan ng kanyang nanay. Ngunit ibang lagusan ang kanilang kaharap. Kailangan daw nilang pumasok at lumusot sa kuweba kasi yun ang pinakamabilis na paraan para makarating sa bahagi ng bundok na pababa na ng bayan. Sa totoo lang daw po pare-parehong nag-aalagang pumasok sa lagusang yun si Mama at ang kanyang mga kaibigan. Sariwa pa sa isip nila ang inabot na trauma ng makasalubong ang sinasabing nanay ni Carmen. Natatakot na baka sumubsob na naman sila sa parang lawa ng dugo at mga nabubulok na laman ng mga hayop. Kinukumbinsi sila ni Carmen na kailangan na nilang magmadali pero ayaw daw talagang humakbang ng kanilang mga paa. Hanggang sa pumailan lang mula sa kakahuyan ng singhal sa kanila ni Mang Goryo. Sigaw nito, "Traidor ka, Carmen! Pareho lang kayo ng nanay mong hakal! Mamamatay kayo ng mga dayong yan! Mamamatay kayo!" Doon
grupo ay dali-dali na silang sumuot sa makipot na bunganga ng kuweba, Sir Jupiter. Ang nasa isip nila bagamat parehong aswang ang nasa loob at mga humahabol sa kanila, mas may pag-asang di sila saktan ng nanay ni Carmen. Sugal na kung sugal, basta kailangan nilang makaligtas. Ang matinding dilim ng kuweba ang bumati sa kanila sa loob. Ganoon pa rin, hindi pa rin malayo ang naabot ng ilaw ng kanilang mga flashlight. Mas mahirap kasi dalawa na lang ang kanilang flashlight noong oras na yun. Opo, nakakapanindig balahibo, pero wala silang mapagpilian. Kailangan lang pumasok at magmadaling makarating sa kabilang bahagi ng kuweba. Lakad takbo ang ginagawa nila sa mabato at madulas na mga lagusan ng yungib. Dinig ang mga yabag na humahabol sa kanila. Dinig din ang papalapit na mga pag-angil at ungol ng mga aswang. Tuloy-tuloy lang ang mga dalaga kahit halos bumibigay na ang kalooban nila sa kilabot at mga katawan sa pagod. Ilang minuto pa naaamoy na ni Mama Julie na may pumapahalong masangsang sa hangin. Ibinasiwas ni Pearl ang flashlight at napansin na ang mga batong may gasgas at mga kalansay ng mga hayop. May mga buto ng baboy, ibon, ahas at marami pang iba. Noong una ay paisa-isa lang ngunit nang lumaon ay tambak-tambak na ang kanilang mga nakikita. Nakakasulasok na rin talaga ang malansang amoy lalo pat meron na silang nakitang mga nabubulok na bangkay ng mga hayop. Hanggang sa biglang napasigaw si Hana nang may humablot sa kanyang braso. Napalingon ang 5 at nakitang yun ang matandang babaeng una na nilang nakita sa kuweba. Ganoon pa rin ang itsura nito. Naglalaway at pula ang mga mata. Tanong niya kina Mama kung ano ang ginagawa nila roon sa kuweba. Si Carmen naman ang tumugon at walang pag-aatubiling niyakap ang matandang aswang. Sinabi niyang siya nga raw si Carmen, ang anak ng babaeng aswang. Naroroon sila kasi ayaw na niya sa baryong kumakain ng mga tao at gusto niya ring tulungan sina Mama na makatakas. Sir Jupiter tinitigan ng matandang babae si Carmen. Wari bagay kinikilala nito ang dalaga. Hinaplos ang isang pisngi at tuluyan na ngang yumakap din sa anak. Naputol nga lang ang muling pagkikita ng dalawa nang marinig na naman ng grupo na papalapit na sina Mang Goryo. Sabi ng nanay ni Carmen, sumunod lang daw sila sa kanya. Itinuro ng matandang aswang kina Mama Julie kung saan ang daan palabas ng kuweba, Sir Jupiter. Tuwang-tuwa ang magkakaibigan kasi yun nga ang pamilyar na lagusang napasukan nila noong una. Si Carmen naman ay nakiusap sa kanyang nanay na sumama na sa bayan, ngunit nagulat na lang sila nang bigla itong dumaing at mapasalampak sa lupa. Sabi ng matanda, bilisan na nila at lumabas na. Hindi siya pwedeng sumama dahil ganap na ang kanyang pagkaaswang. At kaya siya dumadaing dahil pinipigilan niya ang pagkahumaling sa laman ng tao. Napaiyak si Carmen. Ayaw niyang iwan ang nanay niya dahil siguradong papatayin lang ito ni Mang Goryo. Ang matanda naman ay pinipilit pa ring pigilin ang sarili habang lalong naglalaway. Nakatitig kina Mama Julie at halatang natatakam. Nakiusap pa po ulit si Carmen pero doon na sinabi ng kanyang nanay na, "Anak, huwag nang matigas ang ulo. Wala na akong pag-asa pero maliwanag pa ang bukas para sa iyo. Hindi ka dapat mamatay sa malagim na lugar na to. Hindi ka dapat maabutan ng tatay mo. Sige na, sumama ka na sa kanila. Tandaan mo. Mahal na mahal kita, Carmen. Sige na, alis na."
Humiyaw ng napakalakas ang matanda. Kasabay ng lalong pagpula ng mga mata nito. Ibinaling ang tingin sa loob ng yungib at walang ano-ano'y sinugod ang unang tagabaryong aswang na nakita. Pinipigilan ng matandang babae ang mga tagabaryo habang pilit namang hinihila ni na Mama Julie si Carmen palabas ng kuweba. Iyak ng iyak ang babae habang naririnig ng grupo ang atungal, angil at ungol ng mga halimaw sa kanilang likuran. Tuloy-tuloy nilang tinahak ang pang-isang taong lagusan hanggang sa marating na nga nila ang labasan. Pagod na pagod man, di na sila nagpahinga noon. Agad na rin silang bumaba sa takot na mahabol ng mga taga-baryo. Doon na sila nakapagpahinga sa pinakamalapit na barangay nang mag-uumaga na. Sir Jupiter, dinala nga po ng magkakaibigan si Carmen dito sa Zamboanga City. Ang kwento lang nila sa kanilang mga magulang. Nakilala lang daw nila ito sa bundok at gusto nilang tulungan. Sabi pa nga nilang apat, kapag bumayag ang mga ito na patuloyin si Carmen, hindi na sila magpapasaway kailanman. Mabuti na lang at sumang-ayon naman ang mami at daddy ni Nadine na sa kanila tumuloy si Carmen. Kinupkup nila ito bilang isang kasambahay, ngunit pinag-aral din naman hanggang sa makatapos ng vocational course. Sa ngayon, wala na raw balita si Mama Julie sa baryo na yun. Maski ang kuweba ay ayaw na rin nilang balikan. Tanging si Carmen lang ang naglakas loob na dumalaw sa kuweba isang beses. Pero wala na doon ang kanyang nanay. Kung nasaan na ito, hindi na niya alam. Silang lima naman po ay nagkaroon ng maayos na mga buhay. Eto nga po, si Mama Julie naging isang successful na negosyante dito sa Mindanao. Kasosyo niya sina Ninang Nadine at Tita Pearl. Si Tita Hana ay naging isang abogada naman po. At syempre, si Tita Carmen ko naman ay nagtatrabaho ngayon bilang isang chef sa isang restaurant sa Europe. Hanggang dito na lang po ang kwento ko, Sir Jupiter. Sana po magsilbi itong paalala na laging posible ang pagbabago kung gugustuhin. Sina Mama ay inayos ang kanilang mga buhay at si Tita Carmen naman ay nagawang iwan ang madilim na nakaraan. Palagi nating isapuso ang aral na ito upang tulungan tayong lumago bilang mabubuting mga tao. Magandang gabi po.